amin naman, pakinabang sa magiging maayos na debate ito. Amen. Okay, so tatawagin ko pa ang affirmative po na si Brother Melchor sa kaunting pangalita, siguro mga 15 to 20 seconds. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Purihin ng Diyos. So maraming salamat at natuloy na po yung aming friendly discussion ng aking kaibigan si Brother Amado, no? So ito pong aming talakayan at aming interfaith dialogue. Hindi po ito awayan. Hindi po kung ano po yung aming mga belief, doon po ang aming tatayuan at aming ipag-defensa, no? Yun ang aming belief, no? So narito po kami para hindi po para magtagisan ng galing or kaalaman, kundi para ipakita kung ano ang panig at dapat paniwalaan ng buksan, no? Nasa manonood na lang po yun. So una-una po, bawal po dito yung tinatawag natin personal attack o yung ad hominem, no? Wala pong ganun. Bawal din dito yung high blood. Okay, no? Bawal. Bawal po dito yung gano'n, no? So kung tayo nagpapadala sa emotion, eh pangit yun. Amen? So maraming salamat. Ito po ay friendly dialogue para po sa lahat ng mga manonood. Abangan po ninyo ang aming talakayan ng aking kaibigan si Pastor Amado, no? Hindi ba Pastor? Kaibigan days na aking kaibigan, no? The Bible is the Word of God. Yung po ang stand ko. Okay, so maraming salamat po. Naway gabayan po tayo ng banal na Espiritu Santo upang malaman natin at maitayo natin na ang ating tinatayuan ay tunay na salita ng Diyos ang nasa banal na kasulatan. Amen. Next naman, si Brother, Si Cesar, paano mo lang si Cesar? Okay, sige. Alisin mo na yung face mask mo. May nagpapabati lang naman, binabati ko yung mga nanonood dyan, si Brother Nas Benavides, si Snad, tapos si Brother Noel Perfecto, Bro Jeff de la Cruz, at sa lahat ng mga nanonood sa live, ito ay debate ng magkakaibigan ho. Hindi po issue ang tao dito, kundi ang salita ng Diyos. Iisa pa rin tayo sa Panginoon. Right? So, God bless us all now. Maraming salamat. Isang mapagpalang pagpupugan po sa ating lahat. Muli po kami naririto sa inyong harapan. Siyempre po, bumabati po tayo sa pinaka-host po dito po sa lugar na ito, yung Antime, sa pangunguna po ni Pastor Tito at ng iba pang mga kapatid po natin dito. Maraming salamat po sa pag-akomoday po sa amin. Ganun din po naman, ating po binabati ang ating mga kaibigan sa panig po ng Roman Catholic Church sa pangunguna po ni Brother Melchor Manalini ng Catholic Faith Defenders at sa mga kapatid po natin naman sa panig po ng Faith Keepers na pinaunahan po naman ni Brother Sismo at sa ating lahat. Sa bahagi po namin bilang Faith Keepers, ay ito po ay isang friendly sharing or discussion. At naniniwala po tayo na sa pamamagitan ng tinatawag ng Socratic and Hegelian dialectic ay makikinabang po rito ang ating pong mga tagapakinig na narito po sa kabilang ito at maging ang ating mga viewers sa Debaters Convention at sa iba pa pong mga kaibigan po nating umuugnay po ngayon sa ating pong gawin ngayong hapong ito. Kami po ay lubos na naniniwala na sa pamamagitan po ng ganitong uri po ng gawain ay matututo po ang bawat isa sa atin at ikauunlad po ng ating kaalaman at kapatiran. At syempre, enjoy po tayo sa pakikinig sa aming pong friendly discussion or debate ni Brother Melchor Manalini. Magandang hapon po isa. Okay, so ngayon, simulan na po natin presentation, 15 minutes presentation. Tinatawagan ko na po ang ating kapatid. Hindi muna tayo mag-prayer para mas maganda. Dasal muna tayo. Si brother, pagdasalin mo. Tayo po tayo mga tayo po tayo po ay mag-stay. Pakialis nga po natin kung prepare po ang ating mga hindi po yung face.
Sandali lang po. Sa mga pagkakataon ito, ay ilagay natin ang ating mga sarili sa harapan ng Infinite God. O Infinite God, sa mga pagkakataon ito, bayaan niyo po na maunawaan po namin ang mga bagay na aming pong tatalakayin sa araw na ito upang nang sa ganoon ay maging kapakinabangan ng bawat isa sa amin sa higit na pagkatuto, sapagkat alam po namin na sa pamamagitan ng ganitong uri ng talakayan ay mabubuksan po ang aming pong isip at kalooban upang makarating sa tinatawag na katotohanan na siyang magtutulak sa amin ng tunay na pagkatuto. Kaya nga po, Infinite God, hinihiling po namin na ang kapayapaan, ang pag-ibig at bukas na kaisipan at kalooban ay maghari sa bawat isa sa amin. Okay, so pakapun po kayo. Timers? Ikaw ang timer. Okay, set the timers. 15 minutes presentation. Pinatawagan ko si Brother Show. Okay. So, wala pa yung yung timer. Baka na lang tayo doon. Adyan na lang. Dito na lang. Sarap dito, malamig. Okay, salamat. Tapos, ilang oras yung tanong? 15 minutes. 10 minutes. 10 minutes. 10 minutes. 10 minutes. Okay. Okay. Sandali lang ha. Okay. Start time now. Amen. Glory to God. So, magandang hapon, mga kapananampalataya, no? Bilang mga Kristiyano. Nandito po si Brother Mel. Tatayuan natin yung ating Biblia. Sino may Biblia niya? Bakit nga yung Biblia? Nasa pagpipigil. Mamaya na lang. Yung meron dyan. So, may dala po kayo Bible. Yes, may dala po kayo Bible. Okay, may dala Bible. So, bilang isang Kristiyanong Katoliko, pinaniniwalaan po namin na ang Bible is the Word of God. It is a written, inspired Word of God. No? Ang sumulat po, tao, but inspired by God or read by God. Ayan, no? So, hindi lang po mga Kristiyanong Katoliko na nagsasabi at nagpapatotoo na itong Biblia ay banal na salita ng Diyos. Kung hindi halos lahat ng mga denomination sa iba't ibang lupalot ng daigdig, no? Even hindi Kristiyano na naniniwala dito na ito ay Word of God. Even ang mga Hudyo people, no? Yung kanilang Tanakh, yung kanilang Torah, yung kanilang Ketubim, Nubim, no? Pinaniniwala nila na ito ay inspired. Diba? Even yung mga Hudyo, na ginagamit nila ito na ito ay sinalita ng Diyos at ibinigay sa kanila at nakarating sa atin na mga Kristiyano upang ating magamit sa ating pamumuhay sa paglakad sa tunay na kabanalan na itinuturo ng ating Diyos sa pamamagitan ng mga nasusulat sa Biblia. Amen. Kaya ito po ay aming titindigan at gagamit po ako ng mga talata na itong ating Biblia ay tunay na mga salita ng Diyos. Okay. Kung bubuksan niyo po yung 2 Samuel, mag-take note yung mga end times na mga Bible believer, no? Dahil 2 Samuel chapter 7 verse 28, ang sabi rito, "And now, O Lord God, that you are the God, and your words be true, and you promised this goodness into your servant." Ang sabi, your word is true. Napakalinaw na mababasa natin, no? Thy words be true. 2 Samuel chapter 7 verse 28. Ayan. Another. Sa 2 Samuel chapter 23 verse 2, alam kong KJV ang paborito nyo, no? Ang sabi ng ating banal na kasulatan, "The Spirit of the Lord spoke by me, and His word was in my tongue." Ayan. Di ba sabi ko? Ito ay sinulat ng mga tao na inspired ng Diyos. Sabi niya, ang salito ang sinasabi ng Panginoon at sinabi niya sa akin na ang kanyang mga salita ay nasa aking mga dila. Kasi kapag nagsasalita ang mga propeta,
Nasa kanilang dila ang salita ng Diyos. 2 Samuel chapter 22 verse 2. Kaya kung ang Bible mo walang the Samuel, eh hindi yan doon na. Di ba? Napakalinaw, no? Nasa bibig. Sino nagsasabi? Ang 2 Samuel na ang kanyang mga salita ng Diyos ay nasa kanyang mga dila. Amen? Basahin niyo po ang unang hari, chapter 17, verse 23. Buksan niyo yung Biblia niyo, mga ka-Bible believer. Ang sabi diyan, and the woman said to Elijah, Now, by this I know that you are the man of God, and that the word of the Lord in your mouth is true. Sinabi ng babaeng balo doon kay Prophet Elijah. Ano sabi niya? That the word of the Lord, thy mouth is true. Na ang salita ng Diyos na nasa iyong bibig ay tunay. Tama ba? Nabasa mo? So, dito po, mayroon kaming mga talata na nagpapatunay na ang banal na kasulatan ay nagpapatotoo na ito ay tunay na salita ng Diyos. Inuulit ko, written by man, inspired by God. Breathed by God. Okay. Kung babasahin natin ang Salmo chapter 12 verse 6, ang sabi dito, the words of the Lord are pure words, as a silver tried in furnace of earth, purified 7 times. Napakalumig pala ng Biblia natin. No? The words of the Lord are pure words. Ang mga salita ng Diyos ay purong salita. Dinalisay ng 7 ibayo. Pagka ikaw ay hindi naniniwala dyan, ewan ko na lang. Purong salita ng Diyos, dinalisay ng 7 ibayo. Amen? Wala kang ibang makikita sa lahat ng mga babasahing aklat na dinalisay ng 7 ulit kung hindi ang ating banal na kasulatan. Amen? Diyan pa lang sa mga nilalatag kong mga talata ay nagpapatunay na itong Biblia ay tunay na salita ng Diyos. Ayon mismo sa Biblia na aming ginagamit. Another, Salmo 119. No? Chapter 119, verse 140. Dahil mga paborito nyo ay KJV, ginagamit ko si KJV. No? Okay. The word is very pure. Sabi, your word is very pure. Therefore, your servant loved it. Napakalinaw na. Ang iyong mga salita ay very pure. Puro. At ang iyong mga lingkod, kaya ito ay mahal na mahal. Ay, linaw yan. May mga talagang nagpapatotoo na itong sinulat ng mga propeta, na itong sinulat ng mga man of God, ay tunay na mga salita at purong mga salita ng Diyos. Ito ay inspired na alam ko, tututulan yan ng ating minamahal na kaibigan. Nakahanda si Brother Mel na ito ay ipagtatanggol at itatayo. Na dapat yung mga nilatag kong mga talata ay meron siyang ibang reference na nagpapatibay na ito ay hindi totoo. No, hihintahin natin, no? Sabi ng Proverbs chapter 30 verse 5, every word of God is pure. He is a shield unto them that put their trust in Him. Ang linaw, no? Every word of God, ang bawat salita ng Diyos ay puro. He is a shield, no? Ito ay kalasag, no? Sa atin, that put their trust in Him, na dapat tayo ay magtiwala dito. This is the word of God. Tama ba yung mga binibigay kong talata, mga ka-Bible believer? Napakalinaw. Purong salita, tunay na salita ng Diyos. No? Hahanapan natin yung ating kaibigan mamaya kung meron maisasabi dito. Salmo chapter 18, verse 30, kung meron kang ESV, Standard English Standard Bible, or kahit KJV, pwede.
This God, His way is perfect. Sabi ng Salmo 18:30, English Standard Version. This God, His way is perfect. The word of the Lord proved true. Ang linaw, no? This God, ang Diyos na ito, ang kanyang mga daan ay perpekto at ang kanyang mga salita ay proved true. Tunay na proof, pinatutunahan na ang salita ng Diyos ay proved true. Ayon yan sa Salmo 18:30. This God, His way is perfect. The word of the Lord proves true. Meron lang mga ibinigang bahaging mga talata na nagpapatunay na ang ating mga hawak-hawak na Biblia ayon sa mga binitawan kong mga talata ay nagpapatotoo na tunay, puro, dalisay na mga salita ng Diyos ang ating ginagamit bilang mga Bible believer. Amen? Amen, mga ka-Bible? Amen. Hindi makapagsalita kasi may face mask eh. No? Ako, pabor ako kahit na walang pandemic, wag nang tanggalin yung face mask. Alam niyo kung bakit? Bakit? During Bible study, during magmamas, di mo makikita kung nagchichismisan o hindi. Di ba? Di ba? Pabor ako dyan para maganda yung no? Tuloy natin. 5 minutes pa, okay. Ang sabi ni Propeta Isaiah chapter 40 verse 8, the grass withered, the flower faded, but the word of God shall stand forever. Sabi yan mismo ni Propeta Isaiah. No? Malalanta ang mga damo, makukupas ang mga bulaklak, ngunit ang salita ng Diyos ay mananatili magpakailanman. Kaya totoo yung forever dahil marami yan sa Bible. Napakalinaw niyan na ibinibigay kong mga talata. No? The grass withered, malalanta ang mga damo, the flower faded, ang mga bulaklak daw ay kukupas, the word of our God shall stand forever. Ngunit ang salita ng ating Diyos ay mananatili magpakailanman. Hindi po ito yung MMK yan. Iba yun. Okay. Dito natin makikita na sa ating banal na kasulatan ay nagpapatotoo na ang ating pinaniniwalaan ay tunay, puro na salita ng Diyos. Lahat daw ay kukupas, lahat ay mawawala, ngunit ang salita ng Diyos ay mananatili magpakailanman. Amen. Salmo chapter 119 verse 160. The word is true. Sabi, your word is true from the beginning. Ayan. Ang inyong pagsasalita ay tunay mula pa sa umpisa. Kaya pag inumpisahan mo yung Genesis hanggang Revelation, that is true. Ayon sa Salmo 119 verses 160. Tama po ba yung mga mabuklat-buklat po kayo ng Biblia nyo? Magagamit natin yan sa mga hindi naniniwala na ang Biblia ay salita ng Diyos. Amen? Mahaba pa? Okay lang yan, hindi ako basta 3 minutes ako, pa, 3 minutes. Pagka 15 minutes, inuubos ko yan. Kung pwede nga, hanggang hindi sinasabi mag-stop, tuloy-tuloy pa rin si Brother Mel. Okay. So, dito sa sinasabi kong mga talata, ito po ay nagpapatunay, hindi ko muna ibibigay lahat. Kumbaga mayroon pa kaming stand, ilan yung stand namin, Pastor? Dalawang stand lang, di ba? Dalawang stand. Mamaya ako magre-rebuttal kapag narinig na ako, no? Ang ginawa ko lang ay pinatotohanan ko na ang aming topic ay Bible is the Word of God. Nakita nyo, no? Wala mang nakasulat na true. Pero ayon sa Biblia, true, unified 7 times, stand forever. Lalo na kung sinama ko yun. Di ba? Dito natin makikita, brothers and sisters, na ang ginagamit natin banal na salita ng Diyos ay tunay.
dinalisay ng 7 ibayo. Ayon mismo sa binasa kong mga talata. At ang sinabi, ang salita ng Diyos na nandoon sa mga bibig ng mga man of God o ng mga propeta, even ang mga taong kausap ng propeta, na sabi ng isang babaeng balo, tunay nga na ang salita ng Diyos na nasa iyong bibig ay tunay na salita ng Diyos. Ayun yan sa ating Biblia. So, hihintay natin kung ano ang masasabi ng ating pinalanggang kaibigan ni si Brother Amado, kung paano niya tututulan ang mga talata na aking binitawan sa oras na ito. No? Mamaya ko na po ibibigay, marami pa po ako mga talata na magpapatotoo to, even sa New Testament, na magpapatotoo na ito ay tunay na salita ng Diyos. 1 minute. Amen. So, mga brothers and sisters, lahat po ng binigay kong mga talata sa inyo ay magagamit ninyo sa mga non-Bible believer. No? No, mga hindi naniniwala na yan daw ay salita lamang daw yan ng tao. Sasabihin natin, yes, but inspired word by God. Gaya ng inulit ko, yung babae na mismo nagpatotoo. Nasa bibig mo, sabi niya kay Elijah, na nasa bibig mo at nasa yung mga dila, sabi kay Propeta Samuel, ay tunay na mga salita ng Diyos. Taong naturingan, pero inspired by God, ang mga propeta na yon. Inulit ko, even ang mga Israelita, even ang mga iba-ibang denomination, naniniwala na ang Biblia ay tunay na salita ng Diyos. Even si Satan naniniwala sa Biblia. Kapag ka ikaw ay hindi naniniwala sa Biblia, masahol ka pa kay Satanas. 1, time is Yun up. po ang aking huling pangungusap, no? Even si Satan naniniwala sa Biblia dahil gumagamit ito ng mga sitas. Amen? Amen. Salamat. Nagtatanong ka? Nagtatanong mamaya. Mamaya po. Mamaya pa sir, magbigyan mo na natin yung mamaya pa yung tanungan, ano muna, yung kanina aming... Mamaya na? O ngayon na? Bigyan mo na tayo na Mamaya. presentation. Kasi po, inawin po natin yung ano, yung... Sandali lang, Pastor Ay, sisid muna natin yung pan. Ganito ha, 15 minutes presentation ng affirmative ang nauna. So dahil ngayon nasusunod cross-exam, 10 minutes. Magtatanong na sa akin. Ang magko-cross-exam si Brother Okay, Amado. okay, sige. Ilinawin mo lang muna. So pagtapos ng cross-exam, rebuttal na, ang mauuna naman, negative. Okay, tapos ikaw naman na mag... Hindi ba siya mag-stand din ng kanya bago niya ako i-rebat sa second? Sa rebuttal siya eh. Rebuttal lang yung sa'yo. Okay lang, sige. Kasi negative siya eh. Okay lang. Okay. Para presentation ka rin na rin. Okay, sige. Okay lang para yung oras natin. Tapos, meron kayong conclusion, take 5 minutes. Okay. Okay. And then after ng conclusion, doon po tayo sa church o participation. Okay. Yung audience participation. So, tatanungin kayo both sides kung sino man sa inyo after ng inyong conclusion. Okay, so tinatawagan ko na si Mato. Magtatanong siya, hindi pa. Siya magtatanong. Magtatanong. Pasok. Okay. Bigyan mo ng mic. Magbigyan mo ng mic si Brother Amado para malinaw sa dito ka, tabi tayo. Hindi naman ako nang aaway. Dito ka, ako sa matakot sa akin. Hindi ako nangangagat. Pakitaas lang isang ano. Meron ba to? Daksa lang po kung dalawa po yung nagagamit. Di ba dito rito? Hindi ako. Din na ba, Pastor? Hindi pa. Para, ano po, okay na? Meron pa ba isang ano? Para mas maganda po sana yung concept. Dalawang pag... Hindi, kahit walang mic yung boses ko, dinig nyo ba? Dinig nyo? Kita nyo na. Sige, pwede na. Umpisahan mo na. Okay, start time Thank you. now. Dapat na dito, hindi ka makikita sa camera. Harap ka. Oo, naka-camera tayo. Okay. Yes, sir. So, unang tanong muna po sa topic po natin na bro, medyo. Yes. Bible is the word of God. Yes. First question. Kailan po ba naging Bible ang Bible? Kailan naging Bible, no? Pag sinabing Bible, ano taon ba? Taon? Hindi. Kaya nga po, kailan? Kailan? Okay. Kailan naging Yung salitang Bible? Bible, actually sinasabi ko sa inyo, no? Yan ay wikang Greek, no? No, Greek yan. Ta Biblia. Sa singular biblos, no? Kaya ito tinawag na Bible, ibig sabihin books, no?
Pag singular, Biblos. Kailan ito naging Bible? Ayon sa aming paniniwala, during the time pa ng mga early Israelites, tinatawag ng itong Word of God. Ayon sa binasa kong mga talata. Teka muna. Yung salita. Bro, sandali po. Para sa proper context tayo. Pupuntahan natin yung mga citas mo. Wala pa ako doon. Doon ka muna Sinagot ko. Doon ka muna mag-focus sa tanong ko. Ang tanong ko, kailan naging Bible ang Bible? Okay, Just kailan naging give me Bible? specific. Nung ito ay nag-compile na lahat, di ba? Pas kaya yung sinabi ko, nung ito ay nag-compile na lahat at pinagsama-sama, tinawag itong Bible o books. Pag singular, Biblos, sa Greek na plural, ta Biblia. Kaya ito tinawag na Bible. Hindi mo sinasagot yung tanong ko. Ang tanong ko kailan? Pecha po ba? Yes, sir. Okay. Ang salitang Bible ay ginamit during the time na ito ay kinanon ng simbahang Katoliko. Doon namin ginamit yung salitang Biblia. Kailan? Dahil, teka muna sa mga Sorry. Lapit ka dito. Sige lang. Bakit mo kayo, di ba? Sige. Catholic ang unang gumamit ng salitang Biblia. Nung ito ay pinag-ipon-ipon, Old and New Testament, tinawag na itong Biblia, no? Tinawag din itong sa mga Israelita o sa Hudyo, tinatawag nila itong Tanakh. Yan ang sagot ko. Okay, yung kanyang sagot, hindi po siya nakapagbigay kung kailan. Mr. Moderator, nagpapumentary ka na nagpapumentary ka ba? Okay. Next question. Nagsasay ko mo. Okay, next question. Next question. Mamaya ka magtanong ka. Next question. Okay. Dito ka na. Okay. The Bible is the Word of God. Kailan sinabi na ang Bible is the Word of God? Okay. At sinong saksi? Yung saksi. Okay. Akin na yung The Living Bible, brother. Pakibukas mo nga dyan. Basahin natin. Mismo ang Biblia ang nagsabi. Babasahin natin. Sige po. No? Unang Timoteo, yung sinabi ko, no? Unang Timoteo, basahin natin. Chapter 3. Basahin mo, brother. Gamitin natin yung The Living Bible. Ito ang ating gagamitin, no? Wait mo lang, brother, ha? Sige lang po. Unang-una, Mr. Moderator, habang hinahanap ko, pakisaway po pag nagsaside comment, ang ating kaibigan, ang kanya dapat lang gagawin ay magtatanong. No? Hindi siya magsaside comment. Kung hindi niya gusto yung aking sinagot, mamaya niya yung i-rebut. Okay, no? Salamat. Okay, kailan? Anong tanong mo, brother? Kailan? Kailan nabanggit na ang Bible is the Word of God? Okay, nandito sa Biblia. Okay. Basahin natin. The whole Bible was given to us. 2 Timoteo 3:16, The Living Bible. The whole Bible, letra por letra, nababasa. The Living Bible. Kung meron ng The Living Bible, mababasa. Ayan, nasa Biblia. The whole Bible was given unto us by inspiration from God, and it is useful to teach us what is true and to make us realize what is wrong in our lives. It strengthens us, helps us to do what is right. Yan ang sagot ko, ayon mismo sa Biblia. Yun po yung sa 2 Timothy chapter 3. Wag ka na muna Inuulit ko lang. Di pa rin Yes! Okay. Now, dun sa binasa mo, kapatid, na sitas, bumangit ka ng sitas, di ba? Okay. Ngayon, ang tanong ko diyan ay ganito. Sinabi ba dyan na yung Bible ay Word of God? Yes! The whole Bible was given to us by inspiration from God. Wala akong nakasulat na the Word of God. Okay. Sabi ko sa'yo, mamaya ka na magko-commentary. Next question. Brother. Bigyan mo nga ng tubig. Okay, brother. Okay. Next question ulit. Okay. Sino yung taong nagbigay ng title na Old Testament sa Old Testament? Old Testament. Sinong tao po? Sinong tao? Actually, sa amin, ang New Testament, si Tertullian ang gumamit ng unang New Testament sa mga Christian. Pero ang Old Testament, actually, doon na yan sa mga Hebrew people. Yun ang sagot ko. Hindi niyo po alam kung sino. Wala namang problema ron. Basta sinabi ko, ang Old Testament, ginamit yan ng mga Hebrew people. Okay. Yun ang sagot ko. Ayun ang sagot mo. Pero yung New Testament,
Testament, New ang Testament. unang gumamit si Tertullian. Si Tertullian. Okay. Ito yung topic natin. Yes. Bible is the word of God. Now, ito ngayon ang nabanggit mo kanina, brother, yung salitang Bible galing sa salitang Griego. Ka-Biblia. Yeah, okay. Pwede mo bang sabihin sa amin, bro, kung ano yung naging batayan ng paggamit ng salitang Biblia? Anong partikular na bansa ginamit yan? Ito ay galing sa Phoenician fort na tinatawag na Biblos. Yun ang sagot ko. Good. Yun. Huwag ka muna mag-comment. Karapatan ko nga magtanong, di ba? Oo. Okay, next question. Comment. Okay, next Wait question. lang, ganito. Interruption ko. Ako ang magsasabi kung sino. Sige. Now, next question, mga Mas brother. maganda dito ka, Pastor Mugo, para marinig ko na nagko-komentary yung kaibigan natin. Next question. Doon sa mga batayan na binanggit mo kanina, yung sa Salmo, kay Isaias, no? Sa Proverbs, something like that. Meron po ba tayong nabasa doon na tinutukoy sa Bible o wala? Okay. Yung salitang Bible, Yes. letra por letra, Yes. gusto mo? Sa Old Testament? Yes. Okay. Sa Old Testament, kung mayroong ang tinatawag na ano tawag dito, Bible, meron po doon sa Esdras, no? Esdras mismo. Hindi, doon po. Answer po, Mr. Moderator. Answer Sabi po. mo, letra por Yes, letra. answer po, gusto Mr. niya. Moderator. Ang sabi ko po, para maintindihan po ni kapatid namin, Stop po rin yung ano, pagkakita po sila, Yes, ako, sir. clarification lang bro. Oo. Yung mga binanggit ng mga sitas, nandun po ako. No, ang sabi ko, ang tanong ko, bilang paglilinaw lamang po kay Brother Mel, doon ba sa mga nabanggit ng mga sitas na inisa-isa? Okay. So, Doon po ba? Primer. Okay. Yan, sir. Doon sa binabasa ko, ang aking itinistan, yung Word of God, di ba? Dahil ito ay kinumpile, pinagsama-sama, ginawang books, kaya tinawag itong Tabiblia. No? Scriptures, Tabiblia, Hierogramata, yun po ang sagot ko. Ngayon, kung gusto niya letra por letra na mababasa sa Old Testament, meron pong Bible na mabasa yan sa Esdras chapter 7 verse 10 sa Old Testament. Bible letra por letra, yun ang sagot ko. Sa makatwid, mag-iwala Oo. ko. Okay, sige. Sa makatwid, pinatuloy mo na ako. Teka muna, magtatanong nga ako eh. Diba? Brother. Ngayon, doon sa mga nabanggit na pahayag mo kanina, brother, ay makikita po natin yung punto de vista na unang-una, magtanong mo. yun. Unang-una, ito nga yung tatanong ko doon sa bagay na yun eh. Unang-una, yung punto de vista na yun, sino yung mga nagsulat doon? Tao o Diyos? Sinabi ko na sa iyo, 1 Samuel, sinulat din ng Salmista, sinulat din ng nandoon, Prophet Isaiah. Yun ang sagot ko. Tao. Meron akong binigyan ng propeta na pangalan. Tao yung propeta. Salamat Okay? po. Salamat. Next question. Nabanggit mo yung bahagi kanina, yung kahit si Satan gumagamit ng Yes! Bible. Ng talata. Okay. Ngayon, ang sabi... Talata. Sinabi ko tumatalata. Tumatalata. Isa makatwid, kung tumatalata, what do you mean by that? Okay, pag sinabi kasing talata lang ang gagamitin mo, nakabase yun doon sa scripture na kanyang ginamit. Kasi So- hindi yun ang kabuuan ng Bible, but parts yun ng Word of God. So, naniniwala siya. Oo naman, kasi sabi niya, kung ikaw ay anak ng Diyos na susulat, dahil susulat, ginamit niya yung talata na yun, magpatihulog ka. So, ginagamit din ni Satan yung mga talata na yun, no? Kung ikaw ay anak ng Diyos, magpatihulog ka. Oh, yun, gumamit siya ng sitas sa Bible. Gumamit Kaya, siya ng sitas. gumagamit itong ating si Satan ng sitas para rin pang counter doon kay Kristo. Pero, magaling din si Kristo tumalata, nasusulat din naman. Oh, di ba? Kina-counter niya. Yun ang sagot. Yun ang sagot mo. So, in other words, doon ba sa salitang yun, dahil ang paksa natin, the Bible is the Word of God, are you saying po, bro, na per letra sa banal na kasulatan salita ng Diyos? Sinabi ko na sa iyo, the word is purified 7 times, letra por letra, nabasa ko. Answer my question. Per letra po ba sa Sinabi Bible? ko na! Ang sabi Letra ko, por letra, the word of the Lord are pure, purified 7 times. Yun ang sagot ko. Yun yung Bible. Yes, word of God is the Bible. Bible is a written word of God. Yun ang sagot ko. Yun po ang sagot mo. Yes. Sino po ang author po ng Bible, sir? Sino author? Unang-una, marami. Yung mga nakikita mo mga pangalan ng propeta, pangalan ng mga, yung aming mga gospels, yun ang mga author. Ano po sila? Diyos o tao? Tao po, gaya ng sinabi ko,
written by man but inspired word, what inspired by God. Ayon mismo doon sa ibinigay kong Timoteo chapter 3 verse 16. Ngayon, doon sa bagay niya, sa mga tweet, batay sa iyo, ang may author niyan ay tao. Next question ko dyan, kaugnay dyan, sa mga tweet, hindi author ang Diyos dyan. Sinabi ko na sa iyo, tao nga eh. Ayun. Your question is your answer. Ikaw na rin ang sumagot sa tanong mo. Clarify ko lang yung bro. Di ba? Ikaw na rin sumasagot So, sa klaro tanong. tayo dun sa bagay na yun. Okay. Doon sa punto na nabanggit mo kanina, brother, dyan sa Biblia na nabanggit, unang-una, yung punto de vista na yung mga tao na siyang may akda niyan ay isang maliwanag na hindi nga yan yung salita ng Diyos. Sinabi ko na sa iyo. Sinabi nung babaeng widow, sabi doon kay Elijah, na ang nasa iyong bibig ay tunay na mga salita ng Diyos. Yun ang sagot ko. May saksi ka doon? May saksi? Yes, yung widow mismo ang saksi habang nagsasalita si Elijah. Sinabi ng babae, at yun sa bibig mo ay nandoon ang salita ng Diyos. Yun ang saksi, yung mismong widow. Pero hindi yung saksi ni Jehovah. Sinabi ba yun sinabi ba yun na? Binasa mo, ito na. Yun ba yung yun ba yung sinasabing Biblia? Sinabi niya ba? Sinabi ko sa'yo, Word of God is Bible, is the Word of God. It is a written, inspired by God. Bible yung nabanggit niya doon. Word of God is a Bible. That is a part of the Bible. Kaya nang tinawag na Bible, ibig sabihin, books. Dahil yan ay nasa loob ng aming Biblia, natural, kasama yan doon sa books. Next question. Katakan mo na para malinaw kay Pastor. Para malinaw sa iyo, kada tanong mo at pag siya sumasagot, pinapatay ko muna oras para hindi sayang yung oras mo ha. Para malinaw. Okay. O sige, salamat. Next question. Sino yung nag-compile ng Biblia, bro? Old and New Testament. Yes. Okay, unang-una, siyempre, proud kami, Catholic Church. Walang duda. Sa mga nagdaang mga council, sa mga iba't ibang mga council, kinumpailan ng aming simbahan Katolik. Tao. Yes. Alam mo naman, sino ka magkukumpara yan? Alam mo naman. Okay. Tao. Yes. Okay. So, dahil tao, so, yun ang qualification mo doon sa tip mo na dahil kinumpara ito ng tao, just to say, that is the Word of God, right? Compilation ng tao by inspired by God. Ayon mismo sa Biblia. When you say inspired by God, please qualify it. Ibig sabihin, breathed by God. Kung mga Breathed by ano, God. hiningahan, in-inspired, parang ito. Nung ito ay in-inspired ko, naging parang, ano siya, parang tawag dito? Parang hyper, gano'n, di ba? Okay. Yun. Halimbawa, inspired na inspired si brother, nakita yung kanyang syota, di ba? Parang naging hyper ka, nung nakita mo. Yun ang inspired na aking ma-definition. Okay. Yun ang sagot. Yun ang sagot mo. Okay. Next question. Doon sa 2 Timothy chapter Last 3, 2 minutes. Okay. Doon natin nabasa kanina yung inspired by God, right? Yes. Okay. Nung binanggit yun ni Paul kay Timothy, tama ka? Sinulat niya kay Timothy, right? Yung kanina, tawag dito yung pagtinutukoy doon ng mga aklat, saan patungkol? Sa buong kasulatan o yung Old Testament? Okay. Ang nandito, sabi dito, babasahin ko, the whole Bible, ibig sabihin, buo. Oo. Ayon dito, Okay. sa aking ginamit na the Living Bible. The whole Bible was given to us by inspiration from God. Sabi, no? The whole Bible. Ayan na. Okay, yan ang sagot. Sa Timoteo yun, ha? Okay. Yan ay ginamit ko yung the Living Bible. Nung bang mga panahon, ikaw na bro, nung mga panahon yun, meron na bang New Testament nung sinulat mo yan ni Pablo? Okay. Nagpapasimula pa lang silang nagpasulat-sulat. So wala pa? Walang problema kung wala pa o nandiyan dyan. Just answer my question. So wala pa? Wala pa. Hindi Okay. sinabing wala pa, kaya merong unang sulat unang sulat sa Korinto, ay kalawang sulat sa Korinto, 1 Thessalonians, 2 Thessalonians, nandoon. Sabi nga niya, mga kapatid, sabi niya, therefore, brethren, stand fast and hold the tradition which ye have been taught or by our epistle, no? Sa pamamagitan ba ng aming mga salita o ng aming mga isinulat. So, during the time, nagpahinay-hinay na silang sumulat. So wala pang New Testament? Wala akong sinabing wala pa. Kaya nga tanong ko. Kaya wala naman Ah, akong wala sinabing pa. ganun. Okay. So Diba, wala pa. wala akong sinabing wala pa.
ang mga sinulat namin sa inyo sa pamamagitan ng aming mga salita o ng aming mga isinulat. Therefore, during the time, mayroon na pala. Anong meron po doon? Yung Old Testament o yung New Testament? Sinabi ko na sa iyo. Old Testament at mga parts pa lang ng New Testament. Kailan po naisulat po yun ni Pablo kay Timoteo? Pati ba yung ano natin, yung sasagutin natin? Yung Timoteo mismo? Yeah. Actually, yung Timoteo, kung di ako nagkakamali, naisulat yan around to 70 to 80. Kung di ako nagkakamali. Sulat po yun ni Pablo. No? Correction, no? Mga nasa 70 to 90 AD, mga ganon. Hindi, yung Timoteo lang ang problema. May 1 minute pa. May 1 minute pa. Hindi ako nagkakamali. Correction is I-remind na lang kita, Okay. Pastor. So, 60 to sa 90 o 70. Okay. So, meron tayong, may papatunay ka na nagpapatunay bro na yung lahat ng mga authors ng Bible ay nag-testify na Word of God. Yes! From Genesis to Revelation. Yes! Basahin natin, no? Sige po. Ito po ang sabi sa Revelation. No? Yun, anong ulitin yung tanong mo para marinig nila? Sige. Bawat, yung from Genesis to Revelation ay nagpapahayag ba na yun ay lahat ng mga books ay Word of God. Yes! Okay. Okay. Sasagutin ko. Ito ang sagot. Brother, pakinggan mo, no? Letra por letra na nagpapatunay. Basahin natin sa Revelation chapter 19, verse 9. Ito ang sabi, brother, no? Revelation chapter 19, verse 9. Ito ang sabi. Dali, Ayan. Sabi rito, ng mabuting balita, Biblia. Ayan. Ang sabi dito, gusto ng ating kaibigan, marinig letra por letra. Sa chapter 19, verse 9 ng magandang balita, Biblia. Okay. At sinabi sa akin ng anghel pa mismo nagsasabi, no? At sinabi sa akin ng anghel, isulat mo ito, mapalad ang mga inaanyayahan sa kasalan ng Kordero, idinugtong pa niya, ito ay tunay na mga salita ng Diyos. Letra por letra sa Revelation nabasa. Brother. Meron pang oras So, ba? makita yan na. Okay. Meron ba? Wala na. 1 minute. 1 minute. 7 seconds. Okay. So, yung bang sinabi niyo sa aklat ng Revelation, does it pertains to the whole books of the Bible or it is refer only on the book of Revelation? Walang problema kung refer yun. Dahil ang sinabi nito, nagpapatunay ito ay tunay na mga, hindi singular kung hindi plural. Referido sa Revelation dahil ito ay Word of God at sinabi nga sa binasa, the whole Bible is inspired by God. Yun ang sagot ko. Yun ang interpretation mo. Hindi interpretation yun. Nabasa ko sa Biblia. Letra por letra, nagbigay ako ng talata at wala akong interpret kung hindi bumasa ako dahil gusto mo letra por letra nakapagbigay ako. Okay, Tama ba? Yan ang ibigay mo. Pero yan ay kaunay sa aklat ng Revelation. Okay? Pastor, siguro ano yung mga side comment ni Pastor, ano? Kasi ang sinasagot niya puro side comment eh. Ang alam ko, pag dibatista ka, ang trabaho mo lang ay magtatanong. Mamaya ka Okay, Pastor. Brad, Oo, ulit-ulit na yan eh. Okay, bigyan kita ng ano, bigyan kita ng pangalawa. Okay. So, maliwanag po yan na ang tinutukoy po na aklat yan ay Revelation o hindi? Okay, walang sinabi pero nakasulat sa Revelation. Sabi kasi, ito ay tunay na mga salita ng Diyos. Dahil, sumasagot pa ako, brother. Dahil ang sabi niya ng The Living Bible, ang sabi, the whole Bible, di ba? Inspired by God. Yun ang sagot ko. Yan ang sagot mo. Letra por letra. Okay. Kung yun ang sagot mo, yan sagot. Tapos na ba siya, bro? 16 seconds. Meron ko pa, baka may isa ka pang tanong. Meron ba isang tanong? Tawag dito So, nais mo sabihin kanina doon sa nabanggit mo about kay Satan, na kinikilala ni Satan ni Bible. Hindi ko sinabing kinikilala, ikaw ang nagsabi. Ang sabi ko, kumukop at gumagamit din siya ng mga talata sa Biblia. At naniniwala siya rito dahil ginagamit niya yung mga talatang ginamit na yon. Okay?
Hindi ko sinabi yung sinasabi mo. Hindi yun ang sinabi ko. Okay, Okay, okay. Okay na. Okay, so bago ko ibigay kay ano natin pag next time. So, rebuttal tayo ng 15 minutes, no? Medyo, pahinga na kayo ng konti. Para medyo, piinit na tayo sa, to. So, hopefully, sa susunod, hindi, sa mga section, masan din, baka mamaya. Ay, po. Okay, kay bla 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 bla. Okay, so, Tomato, Okay. sa'yo na ang 15 minutes. Rebuttal. 15 minutes, rebuttal. Ribat si... Dali lang pasara. Okay, start. Now. Okay. Ang stand po namin, ako, personally bilang filmmaker, ay negative. Do not believe, o ako personally, the Bible is not the word of God. Una, sangayon po sa kanya, inamin niya kanina, na ang nagsulat po ng Biblia, mga tao. From the book of Genesis to Revelation, maliwanag po na ang may akda ng mga aklat na iyan ay tao. Wala pong Diyos. No? Wala pong Diyos. Now, meron bang maliwanag na nakasulat sa Biblia na talagang yung tao po ang sumulat dito sa bagay na magbibigay din po ako ng mga good example. Pakibasa ko po yung aklat po ng Lucas. Nabanggit na po kanina na tao, no? Yung sumulat. So, kung yung tao po ang sumulat, ibig sabihin siya po yung may author. Okay? Kung siya po ang author, hindi na pwedeng sabihin na ang may author ng Diyos kasi ang nagsulat na ay tao. Good example po, itong mapapasa natin sa aklat ng Lucas, ginagamit ko ba yung Bible din? Okay. Ito. Ito po yung aklat ng nakasulat dito, no? Yung kay Lucas. Ang sabi niya sa chapter 1, verse 3. 1 to 3 na lang, basahin natin. Chapter 1, verse 3. 1 to 3. Anong chapter? 1. Verse 1 to 3. Sabi po rito sa Ebanghelyo ay kay Lucas, yamang marami ang nagpilit ayos ng isang kasaysayan noong mga bagay na naganap sa gitna natin, alinsunod sa ipinatalo sa atin nilang buhat sa pasimula ay mga saksing nakakakita at mga ministro ng salita minagaling po naman pagkasiyasat ng lubos ng mga pangyayari ng lahat mga bagay mula nung una na isulat sa iyong sunod-sunod kagalang-galang na Teofilo. So, ano po ang sabi bakit po dito sa aklat? Sino po yung sumulat kay Teofilo? Si Lucas. Sino po si Lucas? Tao. Okay? Next point. Sabi na po, the Bible is the Word of God. Okay. Ngayon, yung question niya na the Bible is the Word of God, unang-una, wala nga ho tayong nabasa sa Biblia eh. Puntahan po natin yung kanyang nabanggit kanina. Doon sa 2 Timothy chapter 3 verses 15 to 17. All books are inspired by God. Ang problema po mga kapatid sa bagay na yon, nung panahon na yon, na sumulat si Pablo kay Timoteo, actually, yan nga po ay pinagtatalunan pa, whether or not, kung si Pablo nga ang siyang sumulat kay Timoteo. Pinagtatalunan pa nga po yun eh. Pero punta tayo sa context na yun, dahil yung kayong binanggit kanina. Noong binanggit yun, kung sino man po yung bumanggit na yun, kung si Paul man o yung disipulin po, nasulat kay Timoteo, maliwanag po, noong mga panahon yun, mga kaibigan, wala pa po yung New Testament. Sa katunayan, wala po tayong mababasa. Even si Jesus Christ, even yung mga apostol, bumanggit ng salitang Old Testament. Okay? So wala pa po yun. Kaya po, sa historical context, kung titignan natin mabuti, yung 2 Timothy chapter 3, verse 15 to 17, magkakamali po tayo ng unawa pagka ang ating intindi. Kahit pinabasa
natin yung nakasulat. Pag ang ating intindi, meron po problema, yun po ang problema, hindi po yung nakasulat. Kasi po, uulitin ko, wala pa po yung kung tinatawag na New Testament. Kailan lamang po ba unti-unti nabuo yung New Testament na yan? It takes time. Ang isa sa naging mapagpasya po dyan ay ang Council of Nicaea noong taong 325 AD. At yung komposisyon ng mga tao yun, na pumili po, mga tao, hindi po Diyos. Ang nagpagawa mo doon, mga tao. Mr. Moderator, objection, stop the clock. Ang dapat niyang itindigan, hindi Word of God ang Bible, hindi yung istorya ng Biblia. No? No? Ang topic namin, itindigan niya na ang Biblia ay hindi tunay na salita ng Diyos. Ang kanyang ginagawa, yung compilation, sino yung author, parang alayo na natin, Pastor. Pasinungalingan niya na ang Biblia hindi salita ng Diyos, hindi yung punta sa authorship, pumunta doon sa compilation. Hindi naman yun ang topic eh. Ayun ang topic ko. Yun po yung aking objection. Sige na, gusto po tayo sa topic dahil tulapin po tayo. Okay, sige. Okay po. Compilation. Tama si... Kasi ako rin nag-isip rin ako kanina. Compilation. Ang gagawin mo kasi... Yung topic eh. I-rebat mo yung Ano kanyang... yung brother? Ayun lang. I-rebat mo at patutunayan mong hindi totoong Biblia. Thank you, Mr. Moderator. I-expose mo Apo, apo. Thank you po. Sandali lang po, sir, Mr. Moderator. Sandali lang po. Actually, kanina, hinayaan ko magsalita si Brad. Hindi ako nag-oppose, hindi ako nag-object. Tandaan po natin, I'm sorry, sir, napaka-specific naman po yung topic natin. Bible is the Word of God, eh. Di ba? So, kung yun po ang topic, it's quite normal na mag-expose ka. Huwag mo, hayaan mo akong magpaliwanag. Hinayaan nga kita magpaliwanag eh. Teka muna, nasa context pa rin yun, bro. Brother, wala sa context. Yung Word of God, hindi yung compilation ng Bible ang topic. Pakibasa mabuti. Bro, Pakibasa. Ang sa negative ako. Kaya nga, so, ang gagawin mo sa negative mo, brother, papasubalian mo yung mga nilatagong talata na hindi Word of God yan. Hindi yung istorya ng compilation tsaka authorship. Nalayo mo eh. Negative na ako, bro, eh, diba? Kaya nga, pinagalitan mo yan. Negative na ako, Oo. bro. Hayaan mo akong hayaan mo akong magpaliwanag ng side ko kasi hinayaan kita magpaliwanag kanina eh. Kaya ako nag-object, brother. Mali na yung stand mo eh. Word of God tayo. Sinasabi ko eh, negative na ako. I'm sorry ah. Mali pa yung aking stand. Wala mo nang sasalita. Wala mo nang sasalita. So, para matuloy lang. Kasi, pagka nagpatuloy ka ng ganito, hindi ito matutuloy. Sige. So, gusto niyo ba matuloy? Oo naman. So, kailangan, ano yung presence namin at saka yung rules ng... Yes. So, ganito. Kagaya ng sabi ko kanina, Brother Melchor, Yes. Brother Amado, Yes, sir. ako ang moderator, ako ang magsasalita kung ipagpapatuloy o hindi. So, sa akin kasi, nakikita ko naman ang point mo, pero nakikita ko rin ang point niya. So, ribatan niya yun eh. So, nasa kanya yun, kung paano siyang paraan, gagawin niya ang pag-ribat, basta i-ribat niya. Ngayon, kung hindi man tumama sa kanya, problema niya yun. Okay. So, hindi mo problema yun. Pastor mo, ang topic namin, stick na topic. Oh, hindi pa naman siya natatapos eh. Oo. Hindi pa naman siya tapos. Maaari siguro sa gitna o sa dulo. Oo. Kasi So, ikaw pag ba hindi natin nakita yun, magka-topic siya. Okay, so- Okay, salamat. Sakaling siguro, pwede kang tawag kang mag-complain kung naubos na yung oras niya na wala siyang Okay, nakikita. salamat. Mr. Moderator, nakapagsalita na si Tad. Actually, ganito po yan. Sa Panginoon. Yung observation po namin, ako personally, Dito ay, kayo, dito kayo. wala po akong objection sa kanya kasi ang kanyang stand affirmative. Teka muna! Teka muna! Sasandali lang bro. Sir, pakiaw mo muna yan. Hindi, wala. Wala. So, Hindi pa yung Salamat. hinayaan po natin magsalita si Brad on the context po ng Bible is the Word of God. Okay? May mga sinta siyang binanggit. Okay? May mga pahayag siya na kanyang pinahayag. Kasi nga, yun nga yung stand niya. Karapatan at kalayaan niya kung i-articulate yung stand niya. On the context ng the Bible is the Word of God. Okay na, sige na, tuloy mo na. Sige. Sayang yung oras, baka gabihin tayo. Hindi sayang oras. Gusto namin marinig sa'yo, Yes. yung rebat mo na Yes, patutunayan mo
na ito ay hindi salita ng Diyos. Oh, yes, sir. Ano ba? So, yun ang inaabangan namin. Okay. Okay. Okay, sandali lang ha, sandali lang. Okay, so let me continue. Una-una po, ang Biblia po ay hindi po salita ng Diyos. Ang unang dahilan po, ang may akda po nito ay tao. Wala tayong mababasa sa Biblia na sinasabing ang author po nito ay Diyos. Wala ho tayong mababasa. From Genesis to Book of Revelation. Hindi ho natin mababasa na sinasabing ito ay salita ng Diyos o ang may akda nito ay ang Diyos. Wala ho tayong mababasa. Good example, para factual po tayo. No? Una, may nabanggit po ako sitas kanina yung aklat po ng Lucas. Hindi niya rin po matututulan. Sino si Lucas? Tao. Sino gumawa ng sulat? Tao. Si Lucas ba ay Diyos? Hindi Diyos si Lucas. So doon pa lamang makikita po natin na hindi ho totoo na ang Biblia ay salita ng Diyos. Isa pa, puntahan natin yung mga sulat ni Pablo. Sino ang nagsulat? Si Pablo. Si Pablo ba ay Diyos? Hindi po Diyos si Pablo. Tao siyang nagsulat. Di ba ba? Ngayon, katibayan po natin ito, ang sulat ni Pablo sa mga taga-Roma. Yung Diyos po ba ang sumulat o si Pablo? Si Pablo ba tao o Diyos? Sino ang nagsulat yung Diyos o yung tao? Sa mga hindi Diyos. O paano ang sasabihin po ni Brother Mel na ang Biblia ay salita ng Diyos? Eh ang nagsulat pala ay tao at yun ay si Pablo. O ngayon, punta natin yung revelation niya. Ito ho, mga kapatid. Yung mga sulat niya. Okay. Tanda. Doon mapapatunayan ni Bro Mel na si Juan na nagsulat ng aklat ng Revelation ay Diyos na siyang nagsulat ng Revelation, maniniwala ako na ang aklat ng Revelation ay salita ng Diyos. Pero kung hindi niya kayang patunayan at tindigan na si Juan ay hindi Diyos kundi tao, patunay lamang po na si Juan ay tao at ang nagsulat po ng aklat ay tao at hindi po Diyos. Huwag natin isahan po ang Diyos dito. Walang kinalaman po ang Diyos po dito, mga kapatid. Ngayon, ano bang ibig sabihin yan? Kahit kung maghanap ng anumang aklat, si Brother Mel, hindi niya ho kaya tindigan na nakasulat na ang may akda ng Biblia ay ang Diyos, kung kahit ang Biblia ay salita ng Diyos. Wala po tayong mababasang gano'n. Kahit po yung mga sitas na nabanggit niya, wala po tayong makikita po doon na nakasulat na na Biblia ay salita ng Diyos. Walang gano'n. May nabasa ba kayo? Ang totoo, ang nabasa po natin doon, istorya ng tao. Amen. Yes. Yung salitaan po, nung Ilaga at yung widow, sino nag-iistorya? Tao. Diyos ba ho ang nag-iistorya doon? Tao. Oh, ngayon, tignan po muna natin sa Genesis pa, sa Genesis. Genesis chapter 1. Oh, ang sabi po rito, sa Genesis chapter 1. Ang unang aklat ni Umano, ang unang aklat ni Moises na karaniwang pinangangalan ng Genesis. Nilalang ng Diyos ang sanglibutan. Sabi sa verse 1, chapter 1. Nang pasimula ay nilikha ng Diyos ang langit at ang lupa. Yung Diyos po ba nagsasalita dito? O yung may akda na aklat na yan? Nang pasimula ay nilikha ng Diyos ang langit at lupa. Diyos ba nagsasalita yan o tao? Hindi yung Diyos. Doon pa lamang po sa Genesis ko lang tayo makikita eh. Doon na Diyos na nakasulat ko lang po eh. Nung kaya po, wala kaya po imposible po yung itindi ni brother. Ano ho? Kanina, nung tinanong po natin, sino ang nag-compile ng mga aklat ng Biblia? Sabi niya tao, hindi Diyos. Walang Diyos po, walang pinalaman ng Diyos. Kaya po, huwag po natin isasali ang Diyos sa isang bagay na hindi naman dapat natin isali. Kung kagagawa ng tao pag-compile, kung kagagawa ng tao yung pagsusulat ng Biblia, walang kinalaman ang Diyos po dyan. Yung po totoo, dahil that is product at author po ng Diyos na po doon ang pinatulad na tao. Sige po, sir. So, kami maliwanag ko, no? Tao, wala tayong magbasa. Hindi ho natin magbasa sa Biblia. No? Hindi ho natin masasabi sa Biblia na ang sabi ni God, kay Paul, o si Paul na yung sumulat kay Timoteo. Wala tayong mababasa na sinabi ni God, inspired ito. Hindi. Ang totoo, kinumpile niya, alaman ko yan, sino nagkumpile? Yung simbahan na nasa tayo sa kanila. Sa ano ang posisyon ng mga
na simbahan na tao. Meron ba yung Diyos? Sino ang nagpasya na yun ay maging aklat ng New Testament? Sino po ang nagpasya? Tao. Wala pong Diyos doon, mga kapatid. Kaya bigyan ng tubig. Diyos. O yun ang bigay po sa akin, tao. Hindi ko maintindihan kung nasa yung Diyos. Baka po inspirado ng iba ka na pinitip po ako ng tubig. So ang ibig kong sabihin, kahit paikot-ikotin po natin, hindi natin makikita yung sinasabi niya. No? Dahil ang mababasa natin sa Biblia, istorya ng mga tao, istorya po, yung parables na salita ni Kristo, salita pa ng Diyos, yung parables yung istorya yun eh. Yung aklat ng gawa, yung tinatawag na pinaka-first history ng church na sinasabi. Sino nagsasalay sa ito? Si Lucas! Si Lucas ba? Ulitin ko, tao o Diyos. Sino gumawa ng tao po eh? History po yun, sir, mga kapatid eh. Kahit po yung mga sulat po ni Paul, no? Sa iba't ibang mga iglesia, noong mga panahon sa Mediterranean Sea. No? Tao po, wala akong Diyos po doon. Ang totoo niyan, maaaring alam, o kung na ako mabigyan ng assumption, no? Ang dahilan ng mga pagsusulat ni Pablo sa mga bagay sa mga iglesia, dahil meron po silang may mga nire-resolve doon sa mga simbahan iyon. Hindi dahil inutos po ng Diyos. Walang mababasa si Brother Mel na nagsasabing inutusan ni God si Pablo para magsulat noon, para resolbahin ang problema. Halimbawa sa aklat ng Korinto o sa mga taga-Korinto. Wala po tayo mababasa. Kaya po, ang tiktik po namin, kahit anong gawin po ng Roman Catholic Church o kung sino man po naniniwala na ang Biblia ay salita ng Diyos, dapat po ipakita po nila na sinasabi yung Diyos ang may akda ng Biblia at siya po ang nagsulat. Doon pa lamang po mapapatunay. Ibabaw ko po. Babalik ako sa Roman Catholic Church. Pagka meron po tayo mapatunayan sa Biblia, na ang may akda ng Biblia from Genesis to Revelation ay ang God. Yun po yun. Pag wala po siya na ipakita, from Genesis hanggang Revelation, na yung God po ang may akda ng bawat akda na yun, pagka wala po siya na ipakita po yun, yun po ay pangarap na lamang po siguro. O yung paniniwala, pangarap. Yun ay paniniwala. At nire-respeto naman po namin yung bagay yun. Nire-respeto po namin yung paninindigan po ni Brother Mel sa bagay niya. Kasi yun ang kanyang paniniwala. No? Now, if that will be the case, kahit pag-side po tayo ng mga historical aspect to debunk, distant, o Mr. Mel, dahil ayaw niya, bakit yun? Prerogative niya po yung bagay na yun. No? Sa tingin niya kasi, nawawala na po tayo doon sa topic. No. Bible is the word of God. Despite naman, yun po ay hahanapan mo ng mga patotoo. Bakit nga ba naging Bible? Bakit nga ba yung Bible ay totoo ba yan ba ay word of God o hindi? So magbabatay ka sa istorya. Magbabatay ka sa mga testimonya. Magbabatay ka sa mga dokumento na tinatawag. Ito po yung Bible. Kahit na rin klaseng version ng Bible. Pwede magamit kasi nasa context pa rin po ng pinag-uusapan. So, karapatan ko po bilang negative na i-articulate kung bakit nasabi namin na ang Biblia ay hindi po salita ng Diyos, kundi salita ng tao. Produkto ng panahon, ito ay isinulat ng mga nagsulat ng nakasulat po ng mga aklat sa Biblia. Hindi po ito outline na pinagawa ng Diyos. Wala po tayong mababasang ganun. Okay, 1 minute and 28 seconds. So ano pong ibig natin sabihin? na lang kita, Pastor. Yes. Ano pong ibig natin sabihin? Yung nabanggit niya po kanina, mga kapatid, yung usapan nila ni Jesus at ni Satan, doon po sa aklat ng Mateo chapter 4, verse 1 to 10. Ano po? Ay, ang tanong nga po sa punto na yun eh. Sino ang nagsulat? Si Mateo. Pero ang totoo, sa tunay na istorya po, ito baka po kasi nabanggit niya eh, kahit nabanggit ko rin eh. Ang tanong po dyan, si Mateo ba talaga nagsulat doon? Noong 2nd century, sinasabi po na anon po yung mga writers na yun. Isa pa, ang tanong, testigo ba si Mateo doon sa usapan ni Satanas at ni Kristo sa ilang? Yung tangkot na yun, masasabi mo ninyo salita ng Diyos. Yung salita ni Satan,
unang letra na nakasulat sa Biblia, salita ng Diyos. Eh, salita ni Satanas, salita rin ng Diyos. Nakakatawa, di ba? Yan yung nakakalungkot po doon. No? Nung sinabi po nung Centurion, tumusok po sa Biblia ni Kristo, ito nga, sabi ito sa Bible, sabi rin, ito nga ay tunay na anak ng Diyos. Yung pagsalitang yun ng Centurion, salita ng Diyos. Sino nagsalita? Diyos o tao? Centurion, tao po eh. Ano ba po yun, sir? Oh, wala pong Diyos po doon. Yung mamamatay na nga yung Diyos doon eh. Mamamatay na nga yung yung ba? Time is up. Time is up. Okay, time is up. Okay, so, medyo, ano na, hanggang tayo. Our topics for today, no, between Catholic, safety, Brother Melchor, at saka si Amato, from Treating Girls. Ang topic nila ay Bible is the Word of God. Ang salita ba ng Diyos ay, ang Biblia ba ay salita ng Diyos. Kanina tumayo na si Brother Mel, no, sa kanyang affirmative, pinanindigan ng ating kapatid na ang Biblia ay salita ng Diyos at maraming salamat. So, natayo yun, Brother Mel, sa rebuttal naman ni kapatid. So, medyo kanina pinapamasdan ko, ginagamit niya yung mga text, books. At sa bandang huli, napatunayan din naman niya sa kanyang rebut na ang salita ng Diyos o ang Biblia at ang sinasabing salita ay gawa-gawa lang ng tao. Yan ang sabi niya. At walang kinalaman ng Diyos. Tandaan ko niya, ha? Yan ang sinasabi niya. So, nagawa niya yung part ng rebut, so kaya binayaan natin. So this time, I cross-examination. Ay, isang may pastor, ito, ayan, ito, para dalawa yung mic sa akin. Hello, sound check. Hello, wala. Hello, isa bro. Hello, sound. Ito na lang sa'yo. Malakas naman yung video. Okay po. Wala pa, no? Ay, pakikulo na bro. Wala pa. Ano yun bro? Ikaw pag-mic naman, bro, kasi mamina na po. Ikaw muna bro. Sige, okay lang. Walang problema. Malakas yung boses ko. Okay, meron Walang problema. Sige bro. Okay. Nagtatanong na ba ako? Yes. Okay, start time now. Okay. Sabi mo, ang Biblia ay hindi tunay na salita ng Diyos. Ito ang tanong ko. Kung hindi tunay na salita ng Diyos ito, bakit mo ito ginagamit? Magandang tanong po yun. Nag-mic ka. Kaya po. Bakit po Kung ginagamit? hindi ka naniniwala na ito ay hindi salita ng Diyos, bakit mo ito ginagamit ngayon? Dapat gumamit ka ng ibang referensya. Reference nga po yun eh. Kanayaan ko yun na gumamit bro. Naniniwala po ba kayo dito? Na ano? Yung Biblia? Yes. Oh, yun naman pala eh. O wala. Naniniwala ako sa Biblia, gawa ng tao, huwag mo akong kahuli. Reference nga eh. Naniniwala ka nito, brother? Na ano? Ano yung pininiwala? Na ito ay Biblia na nandito ang salita ng Diyos. Hindi nga kayo magpasinagot, di ba? Naniniwala ka ba? Sinagot nyo na nga eh. Oo, hindi, di ba? Sabi ko. Hindi nga. Naniniwala ka ba? Hindi Oo, nga. hindi. Ano lang po sinasagot? Okay, salamat. Kung hindi ka naniniwala dito, bakit mo ito ginamit na referensya? Sinagot ko na po yung kanina, sir. Bakit? Reference nga eh. Reference. Okay, reference. Okay. Pwede. Okay. Next question. Anong, bukod sa Bible, meron ka ba bang ibang reference na ipapakita sa amin na nagpapatunay na ang Bible ay hindi tunay na salita ng Diyos? Bukod sa Biblia. Kanina nga ho yung kinig ko. Bukod sa Biblia. Ito mo na. Sinasagot na kita. Ina nga yung pinaniniwala ko eh. Nag-object eh. Mr. Moderator, may question. Bukod sa Biblia, ano pang reference book mo na nagpapatunay na nagsasabi ang Bible ay hindi salita ng Diyos bukod sa Biblia na ginagamit mong referensya? Ano? Sinagot na namin kasi. Reference Okay, reference tayo. Reference book. Okay nga, reference na tayo. Okay, sandali. Babasa ako. Oo. Babasa ako. Sandali ha. Okay, sandali. Stop the clock, sabi. Stop, bro. Hanapin ko Naka-stop muna. yan, naka-stop. Sabi, hindi salita ng Diyos, ha? Okay. Sandali ha. Pagka sinabi hindi salita ng Diyos, ito mo na sandali lang. Kinaklarify nga natin eh. Ganito yun, no? Pagka kanina tinindig ko na ito ay hindi salita ng Diyos, sinahanapan niya ako ng referensya outside the Bible para patunayan na yung Biblia ay hindi salita ng Diyos. Kaya karawan ang pupunta sir. Okay, Sandali. Punta lang sir. Punta lang. Sandali lang sir ha. Okay. Sandali lang brother. Sino ba author niya?
Sino ito? Si David Robert or Robert. Ito sir ha? Ito sir ha? Yan o. Ito yung dapat na itutuloy ko nag-object lang siya. Ito na po, yung outside the Bible. Ano ho? Okay. Yung word, pininigat ko, batay outside the reference ko ng Bible, na talaga po, that is not word of God. Okay. Tignan niyo po sila. Sandali lang po ha. Yung daming tera. Ito, sandali po. Ito po sabi sa akin, yung mga baba ng konti. Okay lang ha? Ito po. Basta yung gusto marinig ulitin ko yung tanong, no? Bukod sa Biblia, ano reference book na nagsasabi ng Bible ay hindi tunay na salita? Di salita ng tao, babasahin ko nga eh. Luba. Okay, ito nga po. Ang sandali po ito, nasa 101 bro. Okay, ang sabi rito, during the 2nd and 3rd centuries, the leaders of the church were bishops in the increasingly wealthy churches of the great urban centers of the Eastern Roman Empire, as well as Rome itself. Okay? The writings they endorse as scripture were those documents that stress submissions, obedience, patience, and endurance. There were many rivals to the power and authority of these leaders, and these rivals endorsed different types of writings. Some stressed the ongoing work of the Spirit as embodied in their rival authority. Some stressed the futility of taking the word seriously at all. Others stressed the complete break with the Judean, increasingly Jews, heritage of the church. Ito po sabi, the winning faction in this church, struggles of the first 3 centuries, was confirmed in its power when the Roman Emperor Constantine adopted the organization in form as his own early in the 4th century. Ano? Asan yung sinasabi? Sandali lang, hindi pa tapos. Asan yung Sandali lang muna. Itanong muna lang. Hindi pa ako natatapos eh. Itanong muna. Hindi, Mr. Director. Ikaw muna, hindi pa ako tapos magpasi. Ang gusto kong mabasa, yung marinig na sinasabi sa referensya ng Bible ay the word of God. Dahil ako tapos na lang. Hindi pa nga po tapos. Ang sabi na binabasa, wala ka Tingnan muna. Pwede ko i-share na lang. Sumasagot nga ako eh. Binigyan mo magpasa mo, ako natatapos na. Kaya lang siyang kaputuloy ka. Yes, ang habol. Ang hinihingi ko, Sandali lang po. direct to the point. Sandali lang po. Ang hinihingi ko, saan mababasa doon sa sinasabi na ang Bible daw ay hindi word of God? Dahil ito ang dami binasa. Sir, sandali lang. Kayaan lang ako magsalita kanina eh. Tingnan mo na, hindi ko tapos yung paliwanag ko eh. Kasama mo na nga siya nagpapasa, hindi na bumukay ka na bibigay. Patapusin mo muna, sir. Pamira ka naman. Ay, haba eh! Sandali lang. Sandali lang po. Dapat kasi sinabi niya Oras ko ako. ngayon, makakasunod siya ngayon. Sandali lang po, pamasahin ko. Sandali lang. Pamasahin ko. Ano muna ako? Alinin tuloy. Ganito ba ako yun naman? Kasi oras to na nagtatanong. Opo. May karapatan siyang putulin kasi oras niyan. So, kung hindi, halimbawa, hindi na niya gusto yung, hindi na siya satisfied doon sa Wala sinasabi naman ng bang Bakday, naririnig pwede eh. kanyang putulin. Wala naman sinasabi nun eh. Pwede kanyang putulin, Brad. Kasi oras niya yan eh. Oras niya ng pagtatanong yan. Hindi niya oras ng pagsagot. So, karapatan niya, ay tigil ka kasi tumatakbo yung oras niya. Okay? Nakuha ko yung concept. Ngayon, kung sinabi niya, hindi niya makita yung piniprosent mo, pwede kanyang ihinto at pagtatanong siya. Sir, sandali lang po. Malinaw ba yun sa'yo? Klaro po yun, para sa dahil lang po, sir. Una, sa inyo, malinaw ba yun? Yes! Dapat direct to the point na. Kaya, sir, actually, patapos na po ilang. Hindi na, sir. Isang paragraph na lang, isang sentence na nga lang. Nabasa ng maraming komentaryo. Wala naman ako narinig. Ika muna. So, ako moderator. Ako moderator. Kaya nga po binabasa ang portion ni Amado para maintindihan. Kaya nga, naiintindihan ko yun eh. May Kaso moderator, nga, may moderator, may ako moderator. ako nakakano kasi Mali na. siya kasi oras niya yung pagtatanong. Kung halimbawa hindi niya na gusto yung sinasagot niya, karapatan niyang itigil Correct. yun. Ngayon, pwede siyang patigilin niya at siya ulit ay magtatanong sa panibago. So pwede naman niya sabihin kay Amado na, teka, wala na sa reference, dito ka na.
at magtatanong ka ng panibago. So dapat ganun ang ginagawa sa Okay, sa sige. kanya. Okay. So hindi mo rin siya, hindi kayo magre-rebut. Kung di sasabihin mo lang, Amado, Tigil, okay, stop ka bro, magtatanong na ako ng panibago. O sige, So, hindi- papalitan ko na lang, Pastor, yung tanong. O hindi mo na kung questionin yung Wala sinasabi namang niya. kasi na nababasa. Ano naman siya tapos eh. Hindi mo na kung questionin yung sinasabi niya. Okay. So, hindi ka na sang-ayon doon eh. Ah. So, magtanong ka na lang ng panibagong tanong. Okay. Next question. Ito ba ay pinaniniwalaan mo, brother? Oo. Okay. Sinulat ba ito ng Diyos o ng tao? Tao. Okay. So yung tao nagsulat nito, inspired ba ng Diyos o hindi? Inspired ba ng Diyos ang sumulat nito? Hindi. Okay, hindi. Pero pinaniniwalaan. Oo. Yung Bible na inspired ng Diyos, ayon sa Biblia, ay sinabi inspired. Bakit hindi mo Hindi ko pinaniniwalaan? pinaniniwalaan. Ganito ka na sinabi. Bakit? Tao yung gumawa. Ano ba ang dapat paniwalaan? Yung inspired by God o yung hindi Ang pinag-uusapan natin ng inspired. Hindi nga pala Ang naniniwala tanong eh. ko, categorical. Ano ang paniniwalaan? Yung inspired o yung hindi inspired? Pareho. Categorical Pareho. question. Walang Hindi pinagpipilian hindi ng ko pareho. pinaniniwalaan at Ano pinaniniwalaan ang ng isa. paniniwalaan mo, Pastor? Ay, brother, yung inspired o yung hindi inspired? Pareho yung tatlo yun. Huwag mo ipilit sa akin kung ano nasa isip mo. Kung hindi mo ito pinaniniwalaan, bakit ginagamit mo? At hindi ka muna sinagot mo na nga yung pinaniniwalaan ko, bro. Huwag mong ipilit yung nasa isip mo. Yun ang stand ko, bro. Kaya nga, yun ang stand ko, bro. Huwag mong ipilit yung nasa isip mo na yung sagot na nasa isip mo, yun ang magiging sagot ko Hindi sa'yo. ko pinipilit. My question is categorical. You may answer categorically. Sinagot niya. Sinagot na nga kita kanina. Next question. Yung sinulat ni San Lucas, nasa loob ba ng Biblia yun yung binasa mo? Nasa Biblia. Ano ba nasa Biblia? Okay. Pinaniniwalaan mo yun o hindi? Na sinulat ni Lucas? Oo, pinaniniwalaan mo. Oo, sinulat ni Okay. Lucas. Oo. Nasa Biblia. Nasa Biblia. Okay, salamat. Oo, wala naman yung Lucas. Kung pinaniniwalaan mo si San Lucas, Na ano? pinaniniwalaan mo, nasa inspired by God, ayon sa Biblia. Hindi nga eh, kanina pa kasi sinasabi bro eh. Hindi naman yung yung sayo ko. Okay Kanina na, pa okay na, sinasabi. okay na, okay na. Okay. Ayun po yun. Okay. Next question. Next question. Okay. Hindi na nga ako naniniwala ba't ko pinipili. Ang sabi mo kanina, wala daw mababasa na inutusan si San Pablo ng Diyos na sumulat. Sabi mo. Siya sige. Kung may mabasa ko, Ate basahin ko. aaminin mo na ito ay salita ng Diyos. Hindi ko pa rin aamin yun. Hindi ko pa rin Kung may aamin yun. mabasa ko, categorical. Oh, na inutusan siya ng Diyos. Challenge kita. Kung mabasa ko na si San Pablo ay inutusan, Na ano? na ito ay salita ng Diyos na isusulat niya, aaminin mo na ito ay tunay na salita ng Basahin mo Diyos. nga. Oo, hindi. Basahin mo. Sumasagot na ako eh. Basahin mo. Tanong ka na lang bro. Tanong ka. Huwag ka magkomento. Huwag ka magkomento eh. Lagi naman pa nagkomento eh. Hindi ako nagkomento. Lagi naman nag-o-open eh. Kaya gusto mo sa'yo ha? So mali ka. Nagkomento ka. Hindi ka nagtatanong bro. Kung mabasa ko, Ano naman nag-o-open? Hindi mo ako pinapakapos eh. Mabasa ko. Hindi, mali ka. Magtanong ka. Huwag kang Kung magkomento. mabasa ko nga. Hindi, magkomento ka. O magtanong ka. tanong yun. Tanong yun. Kung mabasa ko sa Biblia, kung mabasa ko na sinasabi ni San Pablo na kumando ng Diyos na sinulat niya, aaminin mo na ito ay totoo na salita ng Diyos. Oo o hindi. Categorical. Ganito. Gusto mo bang i-challenge yung sarili mo sa sinabi niya? Yes. Okay. Part ng question niya. Gusto mo i-challenge yun? Kakalas ko yun. Kung mabasa ko, O, tingnan mo. aaminin mo, tatanggapin mo na salita ng Diyos yan. Yung ano? Yung Biblia. Yung buong Biblia. Yes. Kaya nga, yung buong Biblia. Yes! O sige, pagka nabasa mo na sinabi na inutusan ni God si Pablo na sumulat at yun na yung buong Biblia, salita ng Diyos, paniniwala ko. Bakit mo ng buong Biblia? Hindi, ang pinag-usapan natin sa iyo, the Kanina sinabi mo si San Pablo Sir, eh. the Bible Si San is Pablo, true na. huwag mong umusot. Sir, Si the San Bible is Pablo ang true. sinabi mo, nilista ko. The Bible is true. Huwag mong sabihin ko. No. Dahil No. yung buong Biblia, wala mo si No. San Pablo sa Old Testament. Ano ba pinag-usapan natin, sir? Bible is the word of God. Huwag kang lumusot. Hindi ako lumulusot, ikaw ang lumulusot, bro. Object ka ng object eh. Kung mabasa ko, Na ano? Ano yung mababasa ko? Yung nakasilat na moderator time muna, moderator time muna, moderator time muna. Moderator time muna, moderator. So ganito, challenge ni Brother ganyan Menchor. yan, gagamitin niya buong Challenge ni Biblia. Brother Menchor. Kung may mapapatunayan. Yes, na si Pablo ay command by the Lord. Yung Yes, sinulat ay niya. pinapahintulutan ko bilang moderator. Sige, sige. Isang tanong, pagtatanong. Okay. Ngayon, accept mo ba yung tanong ngayon? Pero hindi ka magbibigay ng tanong kasi siya Oo. tanong kasi ikatanong Okay, ka eh. okay. Ngayon,
ba yung kanyang challenge kung mapapatunayan niya. Oo. So wala lang ibibigay na komento. Okay, sige. Pero sir, with your due respect, may qualification ako ha. May tanong pa rin eh. May qualification ako. Kaya ko lang siya. Sige, kasi ganito yan, sir ha. Kita ko yung ibig niya sabihin eh. Aklat ng Thessalonica, right? Hindi din. Kaya, Siya na yung nakakalimutan. okay na po, okay na po. Okay, fine. Sige. Ang ganito lang, ang bilang isang moderator, Hmm. sa pakiusap ko sa inyo sa kalagitnaan ito, nagtatanong siya at yun ang tanong niya. Ngayon, sa challenge na ito, sasagutin mo ba yun? Okay, sasagutin ko. Sasagutin ko. Sasagutin ko. Sasang-ayon ka ba sa sasagutin niya? Okay, sasangayon ako, sasagot ako. Sasagot ako. Pero hindi nasa isip niya. Para sa kayusan ng Okay, Bro, kasi okay. Pagkakatin mo, sabi ko kasi, pag hindi kayo naging maayos dito sa susunod, isipin nila natin. ako kilala mo, Pastor. Oh, hindi talaga kasi bilang kami ang host at kami gusto namin maayos. Gusto natin maayos. No? Maayos naman tayo, Pastor. Sana maging maayos kayong makakapag-debate, no? Sa panig naman ng kabila, sa kabila naman, gusto natin maging maayos yung ating usapan. Okay? Kasi siguro, para sa tayo, sana disiplina rin sa sarili ng bawat isa. Pag may nagsalita, huwag mo namin sasabat kung isa. Kung halimbawa, si Brother Nelson nagsasalita, huwag mo na magsalita si Brother Amado. Ay, kung si Brother Amado naman magsalita, wala kang mo nang sasabihin ng kung ano-ano kasi makapag-ano yun eh, makapag-provoke kasi yung ganun ano eh. So, hayaan natin na ang moderator mag-ayos yan. Okay, so may sasabihin si kapatid. May sasabihin ako. Sisingin ko lang, Pastor. Kasi ito, debate. Meron tayong rules and regulation. Kaya nga may rules and regulation, kaya nga may moderator. Dapat pasok pa rin tayo doon sa rules and regulation. Kapag nagtanong ang isang questioner, pag sinabing categorical question, sasagot ka rin ng categorical. Hindi ka muna magsaside comment, maliban na kung papahintulutan ng nagtatanong na siya ay magpaliwanag. Dapat lagi tayong pasok doon sa rules and regulation natin. Kaya nagiging magulo kasi wala na tayo sa rules, lumalabas na tayo. Dapat, kung ang trabaho ng magtatanong ay magtatanong lang. Ang trabaho ng isa, kung ang trabaho niya isasagot, sasagot lang, hindi na siya magtatanong. Kasi ang nangyayari, sumasagot, may kasamang tanong. Okay. So, yun lang po, salamat ha. Dapat doon lang tayo sa rules. Pwede hindi mo comment. So, Naman ngayon yun na. Sa'yo na, sa'yo na. Pwede. Meron pa namang Yes sir, yes sir. Okay, thank you bro. Thank you. Ayos lang yun. nasa Ang process, okay, nasa cross-examination tayo ng okay, gawin na bakit na. So, Brother Mencho, magpapatuloy mo ba yung tanong mo? China-challenge ko nga kasi sabi niya wala daw mababasang inutusan si Sir Pablo eh. Sige, Kung mabasa ko, na may basahin mo. mabasa ko, Di basahin mo. tatanggapin mo na ito Kasi ay ganito, salita ng Diyos. Oo o hindi. Sandali, kung hindi ka a-accept sa challenge niya, ako mapipilitang ibahin niya ang tanong niya. Okay. Ito po sir yung gusto kong i-clarify doon. Bagamat karapatan niya magtanong, no? Pero i-qualify natin. Okay. Hindi, tika muna. Pwede ko naman sarili sige. Ayaw muna bro, kasi ganito yan. Tawag dito, sir, ganito yan. Ano? Kung ano man yung nasa... I-concession na lang. Ganito po yan. Ayahan po ako sumagot ni Brother Melchor sa gusto kong sagot. Okay? Yun lang po yun, as simple as that. Tama naman yun. As simple as that. Kung acceptable sa kanya yun o hindi, wala siyang magagawa. Dahil yun yung stand ko. Problema Okay? doon, wala nang problema. Kaya hindi din natin kung sakali man, kasi oras niya Yes, yes, sir. pagtatanong. Kung hindi na niya siya gusto na Sumagot. pagpatuloy pa, pwede siyang putulin ng Brother Mel. At kung sakali, pwede niya naman ibahin ng tanong niya, kasi oras niya. Okay, sige sir. Okay, so, Brother Mel, Please hold your Klaro. Sige, tutuloy natin. Gagamitin mo ba ito? Yes, gagamitin ko sa'yo. Okay, ano oras yan? Kanino oras yan? Yes, sa kanya. Opo. Sayang yung oras, okay. Okay, start time now. Doon tayo sa napunta sa ulit. Sabi mo, ito ay author ng tao. Yes, tama po. Yung ayon sa Biblia, ito ay author ng tao, inspired sa ng Diyos, o hindi, ayon sa Biblia ang ginamit ng talata. Sinagot ko na po kanina pa. Categorical. Hindi Kung nga ulit po. ito yung tanong ko, sabi mo, ito ay author ng tao. Sabi Opo. mo, yes. Mababasa ba natin na ang mga author ng tao dito ay inspired siya ng Diyos, oo o hindi? Yung sumulat nito. Yung hindi ako naniniwala. Oo, hindi lang. Ako sa Ay, simple as that. ito ba ay author ng tao? Yes. Yung tao ba na sumulat ng inspired by Hindi God ako ay sa naniniwala. Biblia? Hindi nga ako naniniwala. Hindi
Okay. Kung hindi ka naniniwala, bakit ginagamit mo ulit ito? Sir, kinagot ko yung kanina pa. Sinagot ko na yung kanina. Diba sagot mo nga reference? Reference. Sagot ko na. Dahil ginamit mo itong reference, ibig bang sabihin, sa reference na binasa mo Lucas, sinasabi mo ron na hindi Diyos na inspired kay Lucas? Hindi nga. Hindi Diyos? Hindi Diyos ang inspired kay Hindi Lucas? nga po. Anong talata doon sa Lucas na binasa mo? Nagtatanong pa ako ba? Anong sa Lucas, chapter 1, verse 1 and 3 na sinasabi si Lucas hindi inspired by God? Wala ka nang mababasa doon. O, yun ang sagot ko. So wala. Wala nga. Wala So, nga. Hindi siya inspired. Hindi nga. Okay. Yun ang sagot ko sa'yo. Salamat. Okay. Sakto yung... Another question. Next one, sir. Sino ang sumulat ng San Lucas na binasa mo? Sino ang sumulat Na binasa mo? ng... Binasa mo. Okay. Tao. Tao? Okay. Yung tao ba na yun, tao ng Diyos o hindi? Mamamalay ko. Ayun Ayun ang sagot ko eh. Wala akong magagawa. Wala akong magagawa. Okay. Alex, hindi ko malay ko. Okay, okay. Another question. Oo, may sagot ako. Oo. Dahil ito ay hindi salita ng Diyos, no? Bakit mayroon ka nito na salita na nasa bakit? Kanina ko pa sinagot yan sa Bakit na mayroon ka nito sa reference ko nga eh. Kanina ko pa So, sinasabi kung eh. reference mo ito at hindi mo ito pinaniniwalaan, eh bakit meron ka sa Bible? Reference nga eh. Ano ba naman to? Sir, for unli. Okay, reference mo to. Sagot ko na nga yun eh. Wag mo ipit. Itong Bible na to. Dito ka kasi. Okay, Okay na. Relax ka. Next question, sir. Okay, next question. Okay. Ayon sa inyong stand na ito ay hindi salita ng Diyos. Tama ba o mali? Kanina ko pa sinabi. Makikita natin yung contradiction niya. Yung mga talatang ginamit ko sa Biblia na ito ay puro at salita ng Diyos. Nakasulat sa Biblia? Oo o hindi? Nakasulat na. Okay. Yung ba ay nasa loob ng Biblia at inspired? Kanina ko pa sinasabi nga, wala, hindi nga ako eh. Ano ba? Okay. Kung hindi inspired yan, bakit sinulat? Aba, hindi ko na yung problema yun. Kasi ulas na. Ang may problema kung yung nagsulat, hindi ako. Ang tanongin mo, yung may akda, hindi Kung hindi ako. mo pala problema yon, eh bakit tinututulan mo to? Hindi mo naman pala problema yan. Ano ba yung tinututulan ko dyan? Sabi hindi salita ng Diyos. Hindi mo naman pala problema yung bakit tinututulan mo to na hindi salita ng Diyos. Kaya hindi ka pala naman problema. Sir, sinabi ko na yung kanina. Negative nga ako. Kaya nga eh. No, hindi pala problema. Bakit mo ngayon tinututulan ang salita ng Diyos namin Biblia, gayong hindi pala problema sa iyo to? Bakit mo tinututulan? Eh, kanina, negative nga ako. Kaya nga eh. Hindi ko Bakit mo naintindihan. tinututulan? Negative nga ako eh. Ano ba Wala sa'yo? mo tinatanong kung negative lang. Negative nga ako. Nakasulat ko. Negative ako. Ayan o. Sir, wag mo yung kasi negative nga ako. Ayun naman pala. Alam mo pala. Bakit mo? Sabi mo, walang problema. Di ba? Nabasa dyan. Bakit mo Negative tinututulan? nga ako Walang eh. walang problema. Common sense. Negative ka nga dapat tututulan mo. Eh sabi mo, walang problema. At tinututulan ko nga yung affirmative Walang stand mo eh. problema. Sabi mo, walang problema. Sir, Bakit mo sinagot ko tinututulan? na. Kaya mo na lang kung ang sagot niya. Sinagot ko na. Problema na lang. Ayun! Ayun yun! Kung ano yung problema ko, yung problema mo. Okay. Next question. Okay. Dito sa librong ginamit mo, mababasa ba rin ko letra por letra na sinabi, dahil ginamit mong referensya, yung tinatanong ko, na hindi ang Biblia ay salita ng Diyos. Dito ba sa sinasabi ng author na ito, literal ba na sinabi na ang Biblia ay salita ng Diyos? Literal, oo o hindi? Hindi mo nga ako pinatapos eh. Ano? Kasi Kaya kasi ganito sagot eh. mo na, sagot Ay na. siya. Wala kang nakasulat sa sinasabi diyan sa aklat na akong binasa. Kaya nga eh, Ngayong Biblia, tinatanong ko ay sa'yo. wala nga akong sinasabi. Sinagot ko O wala na. naman yung sinasabi, bakit ginamit mo itong referensya? Ay, Wala sa- kang hindi mo nga ako pinatapos eh. Ang Pinutol mo ako eh. Para kung barbero. Ang tanong ko kanina, sabi ko, bukod sa Bible, anong referensya na nagsasabi na ang Bible ay hindi Word of God, no? Okay, so dimension. Meron siya karapatan kasi pinatigil mo siya. Oh, pinatigil ko siya. Ngayon, pinatigil ko siya. Asan dito na sinasabi na ang Bible ay hindi Word of God? Asan dito? Patapusin mo ako. Oo. Kasi natin na. Patapusin mo na ako. Okay. Kasi ginamit niya to, right? Ang ginamit niya ito. Mababasa natin na ang Bible ay hindi Word of God. Ang dali lang po. Okay, ang sabi ko,
Tuloy mo lang bro kasi. Sige, tuloy. Sandali lang sir ha. Tuloy mo yung basa. Nalipat natin sir. Hindi ko nalipat. Doon ka sa uling-huli. Ikaw ang nalipat. Ayan o, ayan, tinanggaan ko yan. Hindi, yan ang binasa mo. Teka muna, ako yung nagpapasa eh. Teka muna sandali. Kaya mo na siya. Teka muna, yung binasa ko kanina, hindi yun. Teka lang muna, sandali Ayun lang. yung binasa mo, yung empero, no? Kaya Sandali na, lang. pinupit Teka mo muna, naman eh. sandali muna bro. Sandali. Ayaw mo lang muna ako. Cool ka lang bro. Ay, kulak ko, brother. Cool ka lang. Sandali lang. Kulak. Yung binabasa ko kanina, pinutol mo kanina. Sir ha? Sandali lang. Sige, tuloy niyo po. Kahit hindi pa muna napatay. Ay, naka-stop, brother. Naka-stop ang clock natin. Sandali lang, sir ha? Ayun. Ayun, nandito. Hindi ho yung nasa dulo. Huwag niya akong iniligaw. Oo, pinababasa niyo yun. Nandito sa hindi ko binabasa eh. Pero ito yun. Ito yun. Oslo. Tuloy na. Tuloy ko lang. Hindi kasi. Ito, sir. Sandali lang. Nung binasa niya to, ito yung binasa niya. Ito yung binasa niya, oh. The churches is ready with the Christianity. Hindi nga. Ito mo, ba't ikaw ang mas marunong magsalita? Kaya nagpapasa. Hindi nga. Sir. Pabihira naman ito kasama ko. Bakit ko na kailangan basahin na nung hindi ko binasa? Ano ba naman ito si brother? Kaya muna ako magsagot. Kaya natin mo inalis ka sa pagkakataon. Kaya nga nagtataka, kaya nga hinanap ko eh. Okay, Dahil tuloy na, kung ito yung binasa ko kanina, hindi na ako magbabasa. Okay, tuloy na. Sir ha? So mali po yung kanyang tiniklog, hindi po yun yung aking tinuloy na basa. Mali po yun. O, tao siya, nagkamali ako. Nagkakamali din ako, nagkakamali. Ayun naman pala eh. Nagkamali ka pala. Salamat. Sige na, basahin mo na. Basahin mo na. Okay, sandali lang bro. Basa. Wala ka naman. Okay, sandali lang. Ayos lang, para may comedy. Wala na naman. Sandali lang, sir ha. Ito. Dapat ano eh, meron. Ito sir, ito. Ayan. Okay, ito na Ito, bro. Ito ha. Kanina, nandito na ako eh. Ito, yung sagot ha. Isa nila po ha. Para, nandito na ako sa bagong ito eh. Procedures, sa Constantine sir, ito nakita mo. Di ba, may lamang ganun para sa kanina. Kausap mo hindi siya. Kaya nga. Katabi kita eh. Okay? Sige, may stay siya. Kasi ako Sige. Kaya sabi ko rito, mahaba yung binasa kanina eh, ito yung panghuli, pinutol niya bigla eh. The scriptures authorized by this faction, therefore, became the New Testament. Sino nagpasya? Yung faction ng Christian na yun, ha? Sa panahon ni Constantine. Thereafter, the history of the New Testament, 27% right? Thereafter, the history of the New Testament is chiefly the history of the Roman rule. Naloko na, hindi pala si Kristo. The history of the church's interpretation of the scripture is tumultuous and fractious, but no more so than the history of the formation of the scripture itself. As a process. Pakiano mo, pag-flash mo sa Apo, sir. Eh, ang tinatanong ko, saan mababasa na sinasabi ang Bible ay hindi tunay na salita ng Diyos? Yun na nga, oh. Yun na nga po, sir. Yun na nga po, sir. Yun na nga po, Hindi tunay na sir. salita ng Diyos yan. Yun na nga po, sir. Basahin nyo nga kung may sinabi hindi tunay na salita ng Diyos yung Bible. Sagot ko bakit may pipili? Hanapin nyo nga. Yun na nga eh. Yun na nga Kasi yung natin sagot ba ko yung eh. Bible hindi Bro, tunay na salita kung ng hindi Diyos? ito nasa isip nyo, nagtatanong ka, sumasagot ako. Kung hindi ka satisfied sa sagot ko, mag-change answer, mag-change question ka. Asan na sinabi mo? Bible is the word of God. Ayun na nga po, nakasulat si Ro. Hanap ko pa ng hanap, wala nga nakasulat doon eh. Wala nga nakasulat doon, nagbabago sa Ro. O yun na nga, tapos. Okay na. Wala nang nakasulat. Walang nakasulat. Ako nga po yun eh. Salamat. Walang nakasulat. Wala po tayo nakasulat na sinasabi ko. Ayun. Active ka ay tumasok ka. Next question. Next question. Okay, start time now. Okay. Okay. Question na. Okay. Question na ulit. Okay. Sige bro. 4 minutes pa. Ay, 5 minutes. Uy, 4 minutes or 5 minutes? 4 minutes and 53 seconds. Okay. Ayun. So, Meron ka bang maibibigay na pangalan ng mga Kristiyano na nagsasabi, no? Kristiyano ha, ang pananampalataya ay Christianism na pinaniniwalaan na ang Bible ay hindi tunay na salita ng Diyos. Meron bang
Kristiyano na nagsasabing, naturalmente, Kristiyano maniniwala, Kristiyano nga eh. Kaya nga hinihingan kita ng ano, ng Ay, isasabi. wala nga eh. Kristiyano nga eh, kung ano may sabi. Sagot na wala. Nasagot na, wala Wala. eh. Okay. Wala. Sino ang mga hindi naniniwala ng Bible bukod sa Kristiyano, no? Sino ang mga naniniwala na nagsasabi ang Bible ay hindi word of God? Sino? Ganito yan, sir. Sino? Ah. Nagbigay ka. Good example po ay tinatawag po natin si Marcion. Uy, tingnan mo na, si Marcion. Marcion, ha? Why Marcion? Kasi nagpapaliwanag ako. Gusto mo yung ko? Okay, ganito po yan. Si Marcion ho, ano ho? Kasi tanong eh, magpapaliwanag ako. Why Marcion? Kasi si Marcion, hindi niya kinikilala yung 27 books. Dahil iba po ang kanyang paniniwala. Yun po sagot ko. Kung hindi si Marcion naniniwala sa 27 books, Na anong Bible, books? Word of God. Yes, anong books ang pinaniniwala ni Marcion? Aba, Gnosticism nga siya eh. Ano ang Gnostics books? nga siya eh. Si Gnostics Marcion nga may eh. sariling canon yun. Meron sariling canon si Marcion. Anong pinaniniwala ang books ni Marcion? Ayon sa sinabi mo. Ayun. Sige, ano? Gnostic writings nga eh. Books na Ayun canon ni Gnostic Marcion. writings. Yun ang sagot ko. Yun ang sagot Books ko. na canon ni Marcion. Yun Na ang kanyang sagot ko. pinaniniwalaan. Gnostic writings nga. Hindi ko tinatanong kung anong writer siya. Yun ang sagot ko. Anong books? Yun ang sagot ko. Yun ang sagot ko. Hindi natanong Yun ang sagot ko. Yun ang sagot si ko. Marcion. Yun ang sagot ko. Yun ang sagot ko eh. Yun ang sagot ko. Yun ang sagot ko. Kasagot ko na. Kasagot ko na. Next question. Okay, okay. Next question. Dahil sabi mo, there is si Marcion. Ano? Wala akong sinabing gano'n. Di si Marcion. Sino sabi nun? O, tamo. Gnostic? Okay, Gnostic. Oh, Gnostic Gnostic. si Marcion. Okay, okay. Correction is needed, but not as dahil Gnostic si Marcion, Gnostic. tanong ko sa'yo, meron ba siyang canon na scripture? Meron o wala? Meron siyang canon. Na scripture. Meron. Ano-ano? Magbigay ka ng 5. Isang halimbawa. Sa halimbawa. 5, halimbawa. Oo, canon na. Canon ni Marcion. Ang sa halimbawa po yan yung aklat po ni Lucas. Sabi mo, hindi naniniwala sa 27. Eh, ando doon sa Lucas yung 27 eh. Teka muna. Mali yung tanong mo eh. Mali yung tanong mo eh. Ang sabi, canon. Canon ni Marcion. Hindi yung canon ng Roman Catholic Church. Mali yung tanong mo eh. Pasagutin mo. Sinasagot ko lang nga po eh. Ano ho? For clarification po lang, yung canon ni Marcion, hayaan niya ako magpaliwanag dahil hindi ko naman tinatapin yung canon ng Katoliko. Ayun na nga, sinabi ko na nga po, yung pagsulat po ni Lucas, tinatanggap na po yan as canon niya. Okay, tinatanggap niya rin po yung aklat ng Juan as canon po niya. Yung ilang aklat po ni San Pablo, tinatanggap niya rin po na canon niya. Okay, yun po yun. Hindi, wala akong pakialam sa canon ng Catholic. Okay, yung tinatanggap ni Marcion. Malinaw, malinaw. Malinaw, di ba? Yung sabi mo, yung 27 hindi tinatanggap ni Marcion. Sabi mo kanina. Narinig ko o hindi? Sinabi niya kanina, hindi siya naniniwala sa 27. May sinabi ba ako? Okay, sinabi ko naman. Nakarecord tayo, nakarecord. Nakarecord tayo, kaya mo tinangkat kita. May sinabi ako na Nakarecord tayo, kaya na nakarecord. Ako magkano? Sinabi ni brother kanina no, si Marcion bilang Gnostic. Gnostic? Hindi Gnostic? naniniwala. Sa 27 mo. 27. Oo. Sa 27. Okay. 27. Yung mga 27 na yon na hindi na pinaniniwalaan, nandoon ba yung Lucas? Nandun. Nandoon. Okay. Nandoon ba yung Jan? Nandun. Nandoon ba yung sulat na Apostol Pablo? Nandun. Nandoon ba? Ngayon. Okay. Salamat. Salamat. Okay na. Okay na, no? Malinaw, no? O, malinaw na. Okay. Ngayon. Dahil hindi pala yung pinaniniwalaan ni Marcion, meron pang taglay-taglay si Marcion, no? Na, Na yung sinabi mo mga kapatid niya. kaya ka ginagamit niya eh. Sa teaching niya eh. Pag agnostic, ano ibig sabihin? Pagka-agnostic, they are more on knowledge. Okay. Gnostic nga eh. Knowledge. Knowledge. Yung Hidden knowledge. Okay. Itong si Marcion na to, ano ang dating religion na kinaliman? Dating religion ni Marcion. He is a former member ng Catholic Church. Okay. Okay. So, Roman. Roman Catholic Okay. Church. Ayun naman pala. Ayun naman pala nito eh. Okay. Ito ang tanong ko. Okay. Dahil ito ay former Catholic Church at sinasabi mong hindi naniniwala sa 27, bakit tinadap niya yung Lucas? Lucas
John at saka yung mga apostles. Good. Nasulat. Ay, yung mga epistles. Ganito yun. Simple lang ang sagot dyan. Sapagkat unang-una, iba ang pagtingin niya sa historical Jesus. Kaya nga po, iba ang pagtingin, iba ang doktrina ni Marcion pagdating sa Jesus Christ. Kasi more on spiritual aspect siya. At ang tingin niya ay spiritual, ang paniniwala ni Marcion ay may spiritual teaching na makikita doon. Ayun! May Okay, may spiritual ha. Si Marcion po yun. Okay, okay. May spiritual teaching. Yung Mang John, yung Lucas, may spiritual teaching ayon sa'yo na sinabi ni Marcion. Yun nga ang stand ni Marcion eh. Meron spiritual. So na-explain ko lang yung stand ni Marcion. Kaya nga. Meron, ako nila. Yun nga ang paniniwala niya. Okay, okay. Pinaniniwala mo ba ang sinasabi ni Na ano? Marcion? Na Na ang sinabi mo, yun ay mayroong spiritual. sa punto na yon ay wala akong paniniwala. O, kasi ako ito, hindi si Marcion. Okay. Ayun, kasi sinasabi mo si Marcion eh. Hindi ako si Marcion. Okay, salamat na, salamat. Dito ka ba? Okay. Nakita yung kapakuan natin sa Sige. kanila. Okay. Another question. Another question. Okay. Itong DIS, Oops, teka mo ito lang. muna. DIS ka siyempre hindi naniniwala sa Bible. Di ba? Okay. Bilang, qualify mo. Ano, bilang is my word of God, understood na Okay, yun. understood. Kailan nagpasimula ng mga DIS ay hindi nagsimula ng Bible ay word of God? Kailan ito? Okay. Ang DISM po, nag-start po yan noong 18th century. Yun ang sagot ko. Ayun. So, noong 17th century, wala ka Na, na naniniwala ka gano'n na. hindi ko po alam yun. Kasi historical aspect yan. Okay, okay. Okay, yun Okay, po. salamat, salamat. Okay. brother. Meron pa ako oras? Meron pa Okay, ako. okay, okay. 2 minutes pa. Salamat, okay. Dahil sa mga binasa kong mga talata na nagsasabi ang Bible ay purified, ang sinabi Word of God, alam kong hindi mo ito tinatanggap. Ang tanong, sa karamihan ba ng mga sangka Kristiyanuhan during the early Christian church, meron silang kinanon as inspired Word of God? Meron o wala? Sila meron. Sila meron. Meron sila. Yung mga days, meron wala? Wala. Okay, very good. Ayos, di ba? Okay. Oo, yun ang magandang tanong, direct to the point. Okay. Kung sakali na ang days, ang days ay nagkaroon ng canon ng scripture, ano ang gagamitin yung scripture? Theoretical question yan. That is, what if yan? Hindi natin kaya sagutin yan. That is what Hindi niya kaya sagutin. Siyempre, Okay, wala. hindi niya kaya sagutin. Salamat. Okay, salamat kaibigan. Okay. Okay, meron pa akong 1 minute. 1 minute, 19 seconds. Kung kayo ang papipiliin, Sinong kayo? kayo mga ladies, kung kayo ang papipiliin na magkakanon na sinasabing hindi Word of God, ano ang pipiliin niyang mga Bible na hindi Word of God? Hindi po namin titiligan yan. Kasi nga, hindi nga ako kami naniniwala. Hypothetical question. Kaya nga, yun po ang sagot ko. Hindi nga ako kami naniniwala. As simple as that. Huwag mo pong iiin. Okay. So, kung hindi ka naniniwala, anong libro ang pinaniniwalaan ninyo? Okay, ganda tanong yan. Magandang tanong po. Anong klaseng libro ang aming pinaniniwala? Anong particular po? Kasi lahat naman po. Lahat naman Anong po libro? pwede. Lahat naman pwede Anong libro ang pagpaniwalaan. pinaniniwalaan? Basta factual. Anong pinaniniwalaan? Basta factual. History. History. Ang history ba sinulat ng Diyos o ng tao? Tao natural. Ay, natural. Bakit mo pinaniniwalaan hindi naman pala sinulat ng Diyos? Mali po yung tanong. Parang mali yung tanong. Tingnan mo na. Sinagot ko na. Okay. Sige. Okay. Simple lang po yun. No? Yung tanong niya, yung bagay, ba't ko pinaniniwala, ay gawa ka ng tao, hindi naman gawa ng hayop eh. Okay. Yung gawa ng tao na history, pinaniniwalaan mo? Pinaniniwalaan ko, yes. Malinaw, malinaw. Okay na, malinaw. Yung Bible, nagawa ng tao dahil sinulat ng tao at inspired by God, hindi pinaniniwalaan. Hindi ko pinaniniwala yung hindi bahagi na yun. Kanina ko Malinaw. Kung naniniwala ka doon sa sulat ng tao na hindi inspired of God, bakit yun ang pinaniniwalaan mo? Gawa nga ng tao eh. Paggawa ng tao, paniniwalaan mo. Paniniwalaan ko. Paggawa ng Diyos, hindi. Anong ginawa? Depende kung anong ginawa ng Diyos. In the context ng Bible. Okay. In the context Depende. ng Bible. Anong
scriptures o anong kasulatan ang ginawa ng Diyos na pinasulat niya sa mga propeta na dapat mong paniwalaan? Wala nga po eh, kanina ko pa ako sinabi. Kanina ba ako in-expose Kung may kanina eh. mabasa ako sa Biblia, Ha? na mismo ang Diyos nag-uutos na isulat yun. Naisulat. Okay. Pag meron siya nabasa na ang Diyos nagsulat, may susunod ako itatanong doon. Hindi, kung may mabasa ako, Ayun. challenge na naman. Oh, challenge yun. O sige, kung meron siyang mabasa na isulat, okay, isulat. Sabi, o sige, basa. Paniniwalaan mo. Paniniwalaan ko yung nakasulat na gano'n. Pero may susunod akong libakal doon na. Okay, Sige. salamat. Paniniwalaan mo. O sige, ba na? 15 seconds. Sabi sa Exodus chapter 17 verse 14, And the Lord said to Moses, at sinabi ng Panginoon kay Moses, write, no? Sumulat, no? Basahin mo dyan. Write this for a memorial in a book. Yan. Ang Diyos na nagpautos. Paniniwala mo hindi? Yun nga po yung nakasulat sa istorya ng Exodus. Yun lang po yun. As in, Okay na, siya. okay na. Okay na. Okay. Ano ba na sir? Conclusion na. Conclusion na. So, ito, ano na? Sumulat. Huwag mo tanggalin yan. Hindi ko tatanggalin yan. Basket. Huwag mo kong utusan, akin to eh. Oo, gagamitin ko yan. Iwanan mo yan, gagamitin mo yan. Iwanan mo yan. Bakit po ito bro? Bakit mo, huwag mo akong utusan, akin to eh. Hiramin mo, walang problema. Oo, iwanan ko, iwanan mo yan. Salamat, Sandra. Akin na yung ballpen ka, bro. Akin na Masaya. Ballpen. Salamat, brother. Okay, okay. Ang galing, magandang tawag. Ikaw, wala na. Hindi pa tapos kasi Apa. Meron pa. 5 minutes, ano tawag ito? Dennis, conclusion. sige. Pero bago sila mapunta ron, medyo relax lang. Wala nang tanong ang conclusion na, di ba? Wala namang tanong na kasi pagtapos naman ang conclusion na ito, participation naman ng church. So I hope na yung mga kapatid namin dito sa church ay nakapag-ipon na kayo ng mga tanong, nakinig kayo ng mabuti, kasi kung hindi, sayang ang kanilang debate. Sa inyo, sa kanila may pakinabang, kung hindi kayo nag-take note, kalugihan natin. So, maganda ang nangyari na medyo nagkaroon lang ng unting sa debata, no? At dahil sa tinatawag na tala sila sa tinatawag na expense and recurrent. Tama ba yun? Okay. So medyo hindi nagkaroon ng pantay doon. So, pero naayos naman bandang dulo. At maganda naman ang naging resulta ng bandang dulo. So ngayon, tatako na tayo sa conclusion. Ibig sabihin, ito na yung dulo nila. So ito na yung last words na sasabihin nila base sa kanilang pinag-usapan tungkol sa topic na Bible is the Word of God. So meron na sila ngayong kanya-kanyang conclusion sa kanilang tininindigan. So right now, siguro, ang unahin natin, yung negative. Ako na. Ikaw muna, Amado. Conclusion. Okay, start now. 5 minutes lang, basta mga 5 minutes. 5 minutes. So, sa bahagi po ng free thinker, uulitin ko po, factual basis ang pinag-usapan po natin. Unang fact, napatunayan po natin na una mula po sa Genesis hanggang sa Revelation, tao po ang gumawa. Hindi po natin matutunan yan. Ikalawang fact, ang nag-compile ng Bible, ang nag-select ng Bible, tao, hindi po Diyos. Sumunod po, nakita po natin doon po sa kasulatan na binasa po natin, yung talagang tao na sumulat. Wala pong Diyos po doon. Okay? Sumunod, yung punto de vista na nagsasabi po na ito po ay tao ang gumawa. Proven na po yun eh. Tinumpay nga niya ng tao eh. Outside the Bible, outside the Bible, napatunayan din po natin, yung huling nabasa po natin, hindi pala istorya ni Kristo yung pong nakasulat po doon sa New Testament, kundi ruling po ng Roman Empire. So hindi po pala, yun, sino yun? Tao. Ngayon po, ano yung sabihin? Yung punto de vista, yung tinatawag na aklat na to, gawain ng tao dahil sa maliwanag kong pinapatunayan po na ano po, factually speaking, yung New Testament na lang, maliwanag po sa kanya. Hindi nga ho,
salita ng tao, kung hindi, testamento ng rulin po ng Roman Empire. Yun po ang ibig sabihin niya. Sumunod, bakit hindi yung kami naniniwala dito sa banal na kasulatan na sinasabi na banal na kasulatan ng mga Kristiyano at ng mga Hudyo? Sapagkat wala ko kaming makita doon na patotoo, higit po doon sa bagay na yun. Kasi ang mga sumulat po, paliwanag naman po salita po ng mga istorya, salita po ng mga sumulat. May mababasa po pa tayong the gospel according to Jesus. Wala eh. Ang nakasulat according to Matthew, according to Luke, according to Mark, according to John, Epistle of Paul, ang sabi. Wala po Diyos po doon, mga kapatid. Sa katunayan, ito iba sa pagtotoo, sa pagtotoo, at siguro, I don't know kung sabagay na naman ito komentuhan, kahit po kasi ang Roman Catholic Church ay umaamin po, particularly doon po sa aklat po ng yung four Gospels, inaamin po naman po nila na ano po talaga yung mga writers, yung pangalan na Mark, John, Luke, at sa mga pangalan diyan sa four Gospels. Hindi naman po nila talaga alam kung sila po ang tunay na kasulat doon. Hindi sila mga testigo ang sabi po mismo, sa mga aklat po ng ng Catholic Church, Sila naman po ang umaamin po dyan sa bagay na yan, At yun naman po nila matututunan. Isa pa, ang totoo po niyan, pag hindi ko nabanggit kanina, ang good example yung aklat po ng Genesis, ang totoo po niyan ay influence din po yan ng mga naunang sibilisasyon bago po yung Hebrew. Bago po yung Judaismo na tinatawag. Isa pang bagay po dyan, tawag dito yung punto de vista na kinapos lang ako ng oras sa bagay na meron po akong papatunayan sana kung sa kanilang aklat, kung sa dictionary po nila about Bible, na hindi ho totoong nangyari na meron pong tinatawag na pang-aalipin ang na nangyari sa mga Hudyo doon po sa Egypt. Meron po akong aklat nun. At kahit mismo yung personality ni Abraham ay questionable nga po So, if that will be the case, meron tayong problema. Kung sinasabi po ng mga kapatid po natin sa Catholic, sa Catholic, na from Genesis to book of Revelation is the word of God, bakit mismo yung isa sa pinakamahalagang istorya sa kasaysayan ng bayan Israel, walang pang-aalipin na nangyari doon sa kanila? May malaking problema ang aklat ng X2. Meron po ang aklat niya. Kung gusto po, ipaparal ko po kay brother, kung gusto niya, kung gusto niya po rin bago makita. Ito po, sa kanila po yan. Bro, pwede ko mahirap po kami. Oo, sa St. Paul galing. Dito sa cellphone ko, akin to, binili ko to. Okay. Now, ano po ibig kong sabihin? Yun malaking problema. Dahil nang sila. Okay, tingnan siya. So may malaking problema doon. Historically speaking, wala palang nangyaring pang-aalipin doon po sa Egypt. At ano nangyari ang sa Exodus? Problema po yun. Wala ka po nila naniniwala doon. Okay, thanks. Salamat, dictionary pala yan. Salamat. Okay. Okay, ako na. Okay, salamat. Salamat bro. Sige, hindi na. Dictionary meron ako niya. So ito, pwede Okay, na. mamaya. Mamaya. Hirami mo muna sa akin. Sa ibabalik ko. Okay. So, maraming salamat, kaibigan na days, Okay. Sina-challenge ko pag sumasakay tapos kinakounter niya rin yung kanyang sarili. Salamat. Okay, Unang-una, ang kanyang mga tinalakay, yung kanyang niribat, yung tungkol sa authorship ng Bible, Bago natin i-interpret ang Bible, dapat malaman natin na there are 5 authorship in the Bible. Yun ang hindi yata napag-aralan ng kaibigan natin. There are 5 authorship in the Bible. Dapat aaralin ngayon bago niya masabi na hindi si Lucas, hindi si Mateo, hindi si Marcos, Hindi ngayon pinag-aralan yung 5 authorship in the Bible, Kinounter ko siya. Kaya ganun siya magsalita na wala daw kanong pangyayari, dapat inaral muna ng ating kaibigan yung tinatawag na 5 authorship in the Bible bago ka mag-conclude ng ganun. Pero hindi yun ang topic. Sabi dito ng aming banal na kasulatan, Exodus chapter 17 verse 14. And the Lord said to Moses, at sinabi ng Panginoon kay Moses, write this for a memorial in a book,
nag-uutos ang Diyos na isulat? Ha? Nag-uutos ang Diyos. Kaya nga tama yung sinabi ng ating kaibigan. Sinulat ng tao, pero inspired by God. No? No, hindi niya matanggap na inspired by God yung sumulat. Pero ay dito inutusan si Moises, no? At sabi niya, isulat mo. Ang sabi pa ron. Exodus chapter 34 verse 27. And the Lord said unto Moses, write to these words, for after the tenant of these words I have made covenant with you and with Israel. May inutos na ipasulat. No? Nakita niyo na? Meron! Okay, basahin natin yung Jeremiah chapter 36, verse 2. Okay, and the following verse. Kumuha ka ng isang sulatang malugmok at isulat mo ang lahat ng sinasabi ko sa iyo laban sa Huda, sa Israel, at sa lahat ng bansa. Isulat mo ang lahat ng sinabi ko sa inyo mula nang una kitang kausapin. Ang Diyos nag-uutos na sumulat dun sa author na tao. Kaya nga sabi, Bible is inspired word of God. The author is a human but inspired by God. Amen? Ang sabi ng Isaiah chapter 8 verse 1, take the great roll and write in it with a man's pen. Napakalinaw, no? Take the great roll and write in it with a man's pen. Nakita mo na, inutusan ng tao at isulat daw ng tao. Take it and write in a man's pen. Sabi ng Diyos. No? Napakalinaw. Nag-uutos ang Diyos. Sabi ng Diyos, take the great roll and write in it with a man's pen. Napakalinaw. Sabi rin ng Isaiah chapter 30 verse 8, now go write it before them in the tablet. Pinasusulat sa tablet. Hindi ito yung tablet na gadget, ha? Yung stone na bato. No? Pinasusulat ng Diyos sa taong kanyang mga hinirap in a tablet. Sabi niya, wala daw inutos ang Diyos. No? Nakita ninyo kanina na wala daw inutos. Challenge ko siya kanina, nagbabago yung kanyang stand. No, wala daw mababasang sinulat. Si San Pablo, no? Actually, 5 minutes lang to. Hinihintay ko siyang kumagat sa aking hamon kay San Pablo na sinasabi niya. Ito ang sabi ni San Pablo. Basahin ninyo. Unang Corinthians chapter 14 verse 37. No? To 38. If anyone thinks that he is a prophet or spiritual, he should acknowledge that the things I am writing to you are command of the Lord. See? Yung isinusulat niya, utos ng Diyos yun sa kanya na sumulat. Sabi niya, wala daw inutos. See? Mag-isip-isip ka ngayon. Kaya nga challenge ko to, pag pinasasakan ko sa challenge ko, nag-iiba na ng stand. Ang sabi mo, the things I am writing to you are command of the Lord. If anyone does not recognize this, he is not recognized. Kung ang sino mang tao na hindi nagre-recognize dito, huwag nyo rin silang kilalanin. Huwag natin silang kilalanin. Napakalinaw niya. Ano pa ang sabi, no? Ano ang sabi? And in the proper time, manifest in His word through the preaching, which I have been by entrusted by the command of God, our Savior. Tama na, utos ng tao ng Diyos, hindi ng tao. Tapos na, 5 minutes. Sayang naman. Oh. Isa na lang. Unang Corinthians 2:13. And we important this in words, not taught by human wisdom, but taught by the Spirit, interpreting spiritual truths to those who are spiritual. Inuutos. No? Hindi po invento ni San Pablo. Kaya nga, the Bible is inspired word of God. Salamat, kaibigan. At ito nga pala, hindi ko nagamit kasi 5 minutes lang, no? Walang mababasa rito, kagaya ng sinasabi niya. No? Salamat. Salamat. Thank you. Okay. Ay, oo, salamat dito, brother. Oh, wala akong coffee, brother. Pwede ka lang yakapin. Amen. Picture kami dalawa ni brother. Okay. Madali lang. Wala pang picture, wala pa. So, ayan po. Wag mo na picture Tapos po natin, yung kasi instruction. Thank you. Okay, 1, 2, 3. Okay, salamat. Okay, salamat sa panic from the Catholic and the Fingers. So, tawagin
of God. So natapos po yung kanilang discussion at naibigay po ng bawat isa ang kanilang paninindigan hanggang konklusyon. So tayo na po sa mga nakikinig ang iimbang ito mga kapatid. So, ngayon po ay mag-entertain tayo ng question. Ito naman ay sa atin na. Kung sino man sa atin dito. Pero bago ko po ibigay sa magtatanong, pakiusap lang po, tapos na po ang debate. Hindi na po kayo makikipag-debate. Correct. Kundi magtatanong lang kayo at kung ano yung sasabihin at isasagot nila, yun na po yun. Iwasan po natin na maulit ang debate. Kung pag-debate, mag-set kayo ng schedule.